fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-31, huling araw sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang Public Works and Highways Department humiling ng karagdagang 5 billion pesos sa kanilang budget para sa dredging project sa 2026. Ang Interior and Local Government Secretary naman pupulungin ng mga alkaldes sa National Capital Region para pag-usapan ang malawakang pagbaha. Ang bilang naman ng mga nasawi sa habagat at magkakasunod na bagyo, umakyat na sa 37 ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Abangan din mabaya mga kapatid ng whistleblower sa kaso ng missing sa bungero na si Julie Patidongan, arestado at nasa kustodiya na ng Philippine National Police. Ilang senador na ispring ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, pero ilan sa kanila iginiit na dapat irespeto ang desisyon ng Korte Suprema. Abangan din sa ating provincial report mamaya, Star FM Zamboanga at Star FM Cotabato, magkasunod na kinilala ng Philippine Red Cross at Philippine National Police dahil sa kanilang kontribusyon sa iba't ibang larangan. Abangan din mamaya sa ating international news, milyon-milyong evacuees nakabalik na sa kanilang mga tahanan matapos inalis ang tsunami warning sa Pacific. At sa sports balita naman, si Jonathan Kuminga tinanggihan ng $45 million na contract extension offer ng Golden State Warriors. Live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Naniniwala si Senator Panfilo Ping Lacson na ang katiyakang may mananagot sa mga palpak na flood control project ang pinaka-epektibong mekanismo para masigurong hindi mauuwi sa pangungurakot ang mga naturang proyekto. Ayon kay Senator Lacson, ngayon at pinansin na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang anyay epektibong mga proyekto ay tiyak na mas lalawak na ang awareness ng publiko ukol sa korupsyon na nangyayari sa ilalim ng mga ito. Kailangan na niyang tuloy-tuloy na mabantayan ang mga naturang proyekto dahil tiyak na babalik muli ang malawakang korupsyon kung makalimutan ang madamdaming pahayag ni Pangulong Marcos ukol sa mga flood control project. Kung babalikan sa ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Marcos, hayagan niyang pinuna ang mga public official na umano'y nakakatanggap ng mga kickback, mga SOP at iba pang under-the-table payment. Hiling ng Pangulo sa mga naturang opisyal, mahiya naman sana mga ito dahil kapwa Pilipino ang kanilang pinapahirapan. Yung certainty na may mapaparusahan, may mananagot. Kasi kung wala, uulit na naman yan. Magpapalamig lang, tapos babalik na naman din. So yun ang sa tingin ko lang, pinakasiguradong pamamaraan. Kailan may makita na managot kasi presidente na nagsabi mismo sa inspeksyon niya, sa pag-audit niya, sa pag-ikot niya, nakita niya na maraming palpak, mayroong guni-guni. Mahalaga rin anyang hindi lamang mga contractor ang babantayan kundi maging ang kanilang mga tumatayong kasabwat na nasa ilalim ng gobyerno. Ayon kay Lacson, kailangang may convert ang atas ng Pangulo mula sa matapang na mensahe patungo sa isang konkretong hakbang. Bang conclusion ang ating mabubuo kundi doon sa sinabi mismo ng Pangulo na siya mismo yung nakakita. So kailangan lang ma-convert ito sa konkretong aksyon na kung saan may managot na hindi lang kontratista kundi yung kasabwat, mga kasabwat nila sa pamahalaan. Bagi pa rin po ng pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, pupulungin ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang mga alkalde sa National Capital Region upang pag-usapan ang komprehensibong tugon sa malawakang pagbaha sa Metro Manila. Nakatakda ang naturang pulong bukas Agosto 1 kung saan tatalakayin dito ang komprehensibo at institutionalized approach sa pagtugon sa mga pagbaha kasama na ang maayos na waste management. Ayon kay Remulla, dahil sa hindi epesyenteng pagpaplano para sa tamang management sa mga basura sa nakalipas na 3
taon, nahihirapan na ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng akmang waste collection. Giit ni Remulla, kailangan ng sistematikong sistema upang maihanay ang lahat ng Metro Manila at magkaroon ng isahan at epektibong waste management. Una na ang ipinag-utos ng kalihim ang full blast investigation sa umano'y hindi tamang paggamit ng pondo para sa public infrastructure tulad yan ng mga flood control project kasunod ng ika-4 na ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Lunes, Hulyo 28. Ayon nga kay Remulla, tututukan ng Department of Interior and Local Government ang mga alegasyong may nangyayaring korupsyon at hindi akmang paggamit ng public funds sa mga government projects. Titiyakin anya ng ahensya na bubuksan ang lahat ng anggulo sa isa sa gawang investigasyon. Sa mga kaugnay pa rin pong development, umakyat na rin sa 37 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa epekto huyan ng habagat at mga nagdaang bagyo. Ayon yan sa ulat na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ngayon pong araw, 3 bagong pagkasawi po ang naitala dyan sa bahagi ng Cordillera Administrative Region. Pinakamaraming nasawi ay mula sa Metro Manila, umabot po ng 9, sinundan ng Calabarzon na may 8 at Western Visayas na may 6. 3 ang naiulat sa Negros Island Region at Northern Mindanao. 2 naman ang sinasabing nasawi dyan sa may Central Luzon at tig-isa sa Mimaropa Region, sa may Region 11 na Davao Region at dyan sa bahagi ng Caraga. 8 pa ang nawawala at 22 ang napaulat na nasugatan. Umabot na sa 7.68 million ang kabuang bilang ng mga apektadong residente sa buong Pilipinas. Pinalala ng mga bagyong Krising, bagyong Dante at bagyong Emong ang epekto ng habagat sa mga nakalipas na linggo. Inasan pa rin ang kalat-kalat ng mga ulan at mga thunderstorm mga kabombo sa bahagi po ng Central at maging dyan sa bahagi ng Northern Luzon. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga balita sa ating news team. Ang Department of Public Works and Highways humihiling ng 5 billion pesos sa kanilang budget para yan sa dredging projects sa taong 2026. Ang EDSA rehabilitation, posibleng iurong naman sa taong 2027. May mga balita dyan si Bombo Isa Cotonera. Humihiling ang Department of Public Works and Highways ng dagdag na 5 billion sa kanilang budget sa susunod na taon para sa malawakang dredging at desilting ng mga ilog at estero sa taong 2026 upang matugunan ang patuloy na pagbaha sa mga mabababang lugar sa bansa. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, higit 15 taon nang walang sapat na desilting kaya't bumaba na ang kapasidad ng mga ilog na magdala ng tubig baha. Kailangan po natin i-dredge at desilting mga rivers natin. Iba naman po dito yung desilting ng drainage system po nila dito sa Metro Manila po. Ito po yung gusto naming gawain sana ng unang-una pa. Kaya lang po, medyo nagkaroon kami ng problema sa pundo natin. Linagay po namin sa pundo namin sa ating proposal, pero ang kasariang palad, hindi po na ibigay yung pundo namin. So, gagawin po ulit namin dito. Kaya sinabi ko kanina na ilalagay na ulit namin sa budget for 2026 para makakuha kami ng mga dredging equipment. Kami na po, by administration na po kami gagawa ng desilting at dredging. Ang nilalagay po namin dito, I think, kung hindi ako nagkakamali, I think we included about 5 billion pesos para sa pambili ng mga dredging equipment at other equipments na kailangan po namin sa department. Ipinaliwanag ni Bonoan na matagal nang gustong simulan na ahensya ang programa, ngunit hindi na-aprobahan ng budget para sa mga kailangang kagamitan. Upang maiwasan din ang alegasyon ng katiwalian, plano ni Bonoan na ang DPWH mismo ang magsagawa ng dredging imbis na ipakontrata ito. Kasi po ang yata noon, kaya hindi po natutuloy yung mga dredging natin sa mga ilog. May perception po na maraming katiwalian na nangyayari pag napakontrata yung mga dredging project. So, para maiwasan po natin yung mga ganong haka-haka ng mga ibang tao, para ano na lang, programa po namin, DPWH na lang po ang gagawa. At kami na po ang mananagot sa mga dredging program po natin. Sa ngayon, umabot na sa 9,800 flood control projects ang natapos ng DPWH mula 2022, habang 5,700 ang kasalukuyang ginagawa. Samantala, inihayag rin na Bonoan na posibleng ipagpaliban hanggang sa 2027 ang rehabilitasyon ng
EDSA pa rin na pinag-aaralan ang paggamit ng mas mabilis at modernong teknolohiya upang hindi maantala ang daloy ng trapiko. Orihinal na nakatakda ang proyekto noong Hunyo ng kasalukuyang taon, ngunit sinuspindi ito upang pag-aralan kung may teknolohiyang maaaring gamitin na mas mabilis ang matagal na lane close. Dahil sa paparating na ASEAN Summit na gaganapin sa Pilipinas sa 2026, sinabi ni Bonoan na hindi praktikal simula ng proyekto sa panahong iyon. Tinatayang aabutin ng 6 na buwan ang buong rehabilitasyon gamit ang bagong teknolohiya na posibleng gumastos ng mahigit 17 billion. Ngunit maaaring magkaroon ng pagbabago sa budget nito depende pa sa teknolohiyang gagamitin sa proyekto. Mula sa lungsod ng San Juan, ito si Bombo sa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa halos kahalintulad pa rin pong development, umaapela naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa national government na ilipat na lamang sa mga lokal na pamahalaan ang pamamahala nito sa mga flood control system. Katwiran po ng alkalde, sa halip na manatili ito sa kamay ng mga national agency gaya po ng Department of Public Works and Highways, mas mabuting ipagkatiwala na lamang ang pamamahala sa mga lokal na pamahalaan upang mapagtuunan ito ng pansin, maisailalim sa agarang pagsasaayos at maintenance kung kinakailangan. Anya, mas direktang humaharap ang mga lokal na pamahalaan sa taong bayan kaya't mas may accountability ang mga ito kung pumalpak man ang naturang mga proyekto. Inahalimbawa ng alkalde ang hindi gumaganang sunog-apog pumping station dyan sa bahagi ng Tondo na anya'y isa sa mga sablay na natayong proyekto sa ilalim po ng Department of Public Works and Highways. Gid pa ng alkalde kahit na may 34 billion pesos na pondo ang Public Works and Highways Department para yan sa flood control sa National Capital Region, maraming proyekto nito ay sira o hindi pa natatapos kabilang na ang mga sumusunod. Ito hong Estero de Abad, Remedios at Padre Faura Pumping Station at iba pa. Unang ang nalubog sa tubig baha ang malaking bahagi po ng lungsod ng Maynila kasunod ng malawakang pag-ulan dulot ng magkakasunod na bagyo at nitong hanging habagat. Ayon kay Mayor Isko, mas mapagtutunan ng mga lokal na pamahalaan ng mga flood control project kung sila mismo ang may kapangyarihang magtakda kung kailan ito ayusin, kung kailan ito pagganahin at kung ang iba pang aksyon na dapat isagawa. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ang impeachment trial naman laban kay Vice President Sara Duterte dapat ituloy ayon yan kay Senator Erwin Tulfo. Ang Senado naman dapat sundin ang utos ng Korte Suprema laban sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. May mga balita dyan si Bombo JC Galvez. Bagamat sa Agosto 6 pa pagbobotohan ng Senado ang ruling ng Korte Suprema ukol sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, para kay Senator Erwin Tulfo, dapat ituloy ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Ayon sa Senador, matagal nang naghihintay ang publiko na dinggin ang inihain nilang reklamo laban kay VP Sara. Ito rin anya ang pagkakataon para malaman kung totoo ba ang mga aligasyong ibinabato laban sa pangalawang Pangulo. Aminado rin ang mambabatas na kung lalabanan na naging pasya ng kataas-taasang hukuman, posibleng magkaroon ng constitutional crisis. Anya, hindi ito magandang halimbawa para sa taong bayan. Diba? Tuloy natin kasi nag-antay na yung mga tao eh. I mean, everybody, kahit ikaw siguro gusto mo lang totoo kaya ito, di ba? Even the spokesperson of the VP said we're ready. We will prove that the VP did not violate the Constitution, etc., etc. Then everybody siguro, kay tayo lahat dito, we want to see ano ba yung nandyan? Totoo ba yan? Siguro pala naman, paglatag pala ng mga evidence, pieces of evidence sa korte, makikita naman talaga kung may katuturan yung ebidensya o wala, di ba? Eh yun ang nakita ng Supreme Court eh. May problema eh. Pero syempre, ang tao nag-aantay din. Give them a chance. Kung ako tatanungin mo. Pero nga, lumabas nga itong decision, paano yan ngayon? Magkakaroon tayo ng constitutional crisis pag nilabanan natin, di ba? O sabagay, sabi lang, hindi daw itong first time na nagkaganon. Samantala, para kay Senador Juan Miguel Zubiri, bagamat iginagalang niya ang pananaw ng kanyang mga kasamang nagsusulong ng resolusyon para hilingin baguhin ang desisyon ng Korte Suprema, nanindigan siyang dapat agad sundin ng Senado ang utos ng Supreme Court. Nanindigan ng Senador na dapat agad sundin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman, lalo't malinaw anya na nakasaad na ito immediately executory o agad na dapat ipatupad. Anya, sa isang demokratikong sistema ng pamahalaan, dapat itong sundin at igalang. Git pa naman babatas, hindi na paglilingkuran ng tamang publiko kung pilit binubuksan ng isang usapin
natapos na ayon sa hatol ng Supreme Court. Masamaan niya nang naidudulot nitong minsay sa publiko at maaring makasira sa mga institusyong dapat pinangangalagaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita. Agaran pong tinututukan ni Education Secretary Sani Angara ang mga kakulangan sa pagpapatupad nitong mga programa sa ilalim po ng Department of Education na naiwan ng nakaraang pamunuan. Alinsunod pa rin po yan sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa kanyang ika-4 na State of the Nation address. Isa sa mga pangunahing issue ay ang pagkaantala sa pamamahagi ng mga high-tech at mga digital learning materials para yan sa mga estudyante. Ayon kay Angara, maraming kagamitan ang hindi agad na ipamahagi o naibigay dahil sa problema sa sistema ho ng procurement nitong nitong nakalipas na administrasyon sa ilalim ng Department of Education. Kaya naman nagaran umaksyon para rito ang kasalukuyang administrasyon at ipinamahagi na sa mga paaralan sa tulong ng Armed Forces of the Philippines. Kaugnay pa nito, isinagawa rin ng ahensya ang Program for International Student Assessment. Ito ho yung PISA na kilala at na isa hong international online exam kung saan binigyan nila ng computer ang lahat ng mga lumahok na estudyante. Tiniyak din nitong si Secretary Angara sa publiko na target nilang maisaayos at mapabilis yung implementasyon ng mga programa ng Department of Education upang masigurong napapakinabangan ito ng bawat mag-aaral sa buong Pilipinas. Samantala, naglabas naman ng babala ang Philippine Consulate General sa Los Angeles para sa mga Pilipino sa Southern California at Arizona kaugnay na pagkakatuklas ng West Nile virus sa mga lamok at patay na ibon sa mga naturang lugar. Ayon sa konsulado, likas na matatagpuan ang West Nile virus sa mga rehiyong ito at mas tumataas ang tsansa ng pagkalat nito ngayong mainit ang panahon. Ipinaliwanag ng konsulado na ang West Nile virus ay isang potentially serious but preventable illness na naipapasa sa pamamagitan niya ng kagat ng lamok na Culex na may taglay na virus. Dahil umiikot na ang virus sa mga komunidad, mas mataas naman ang banta ng impeksyon sa tao, babala iyan ng konsulado. Paalala naman ng mga health official, iwasan ang pagkakakagat ng lamok at alisin ang mga imbakan ng tubig na maaring pamahayan ng mga ito. Sa iba pang mga updates, lalo pang dumami ang bilang ng mga dam o mga major dam na nagpapakawala ng tubig dahil sa halos walang tigil pa rin na pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Mula pa nitong nakalipas na linggo mga kabombo, nagbukas na ho ng mga gate o mga floodway gate ang Magat Dam, ang Buklao, ang Binga at maging ang Ipu Dam. Ngayong araw, nagpapakawala na rin ng 256 cubic meters per second ang pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, ito hong San Roque Dam, kasunod ng pagbubukas ng isang floodgate. Lumagpas na kasi sa normal high water level ang antas ng tubig sa naturang dam at kasalukuyang nasa mahigit 100 o 281 meters na ang water level nito. Ito ho'y mahigit 1 metrong mas mataas kumpara doon sa 280 meters na normal high water level. Sa nakalipas na 24 oras, muling nadagdagan ng halos 4 na metro ang antas ng naturang dam. Samantala, nanatili namang bukas ang 8 gate dyan sa bahagi ng Ambuklao Dam at nagpapakawalan ng mahigit sa 518 cubic meters per second ng tubig. Nakabukas din ang 6 na gate ng Binga Dam at nagpapakawalan ng mahigit sa 570 cubic meters per second ng tubig. Tig-isang gate naman ang nakabukas dyan sa Magat Dam at sa Ipu Dam. Mahigit 380 cubic meters per second ang pinapakawalan ng Magat habang 333 cubic meters per second lamang ang pinapakawalan ng Ipu Dam dyan sa may Central Luzon. Sa kasalukuyan mga kabombo, natili pa rin pong nakataas sa yellow rainfall warning ang ilang probinsya sa Northern Luzon. Samantala, nagsagawa naman ng Joint Disaster Response Mission ang Philippine at United States Air Force upang maghatid ng relief goods sa mga apektadong komunidad sa Basco, Batanes, dulot ng matinding sama ng panahon. Ayon naman kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, bahagi ito nagpapatuloy na humanitarian assistance ng disaster response operations doon sa Northern Luzon. Gumamit ang United States Air Force ng CV-22 Osprey aircraft para ihatid ang 300 kahon ng family food
packs mula yan sa Clark Air Base patungong Basco, Batanes. Tumulong naman ang Philippine Air Force personnel sa pagbaba at pamamahagi ng ayuda. Noong Hulyo 29, nag-deploy din itong Philippine Air Force ng C-130 at Black Hawk helicopters para magdala ng tulong sa Batanes at Abra at magsakay naman ng mga stranded na pasahero pabalik ng Maynila. Ang operasyon ay sinagawa kasama ang Office of Civil Defense at Department of Social Welfare and Development bilang bahagi ng interagency effort para sa disaster relief. Ayon kay Castillo, pinatibay ng misyon ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa larangan niya ng humanitarian response at disaster preparedness. Samantala, tumulak naman kaninang madaling araw mula sa National Headquarters ang ikalawang humanitarian caravan ng Philippine Red Cross patungong Bulacan upang tugunan ang epekto ng matinding pagbaha. Binubuo ito ng 24 na personnel na may dalang specialized assets gaya ng amphibian vehicle, Humvee 6x6 truck at 3 bangka. Kasama rin sa deployment ang water tanker at relief truck na may essential medicines, jerry cans at relief goods para sa mga evacuees. Ayon naman kay Chairman Dick Gordon, ang caravan ay hindi lamang nagdadala ng tulong kundi ng pag-asa at malasakit. Target naman ng misyon ng mga komunidad na lubog pa rin sa tubig at nangangailangan ng agarang suporta. Sa karugnay pa rin po mga development, nagpadala na rin ang 5 electric cooperative ng kanilang mga team o mga contingent sa probinsya ng Pangasinan upang tumulong sa malawakang power restoration. Kasunod na rin po yan ng labis na epekto ng mga magkakasunod na bagyo doon. Kinabibilangan nito ng mga contingent mula sa mga Ilocos Norte, Zambales at maging sa Peninsula Electric Cooperative dito ho sa National Capital Region. Sa kasalukuyan, 6 na team ang nakadeploy sa Panalcuan coverage area upang tumulong sa malawakang power restoration at maibalik na kaagad ang serbisyo sa mga consumer sa lalong madaling panahon. Ito ho ay binubuo ng 34 o 34 na mga line workers. Kabilang sa mga inaayos sa mga linya ng kuryente sa bayan ho ng Bolinao, bayan ng Anda, bayan ng Agno, Bani, maging sa siyudad ng Alaminos, Mabini, Busgos, Dasol at sa may Infanta. Ang mga naturang lugar ang pangunahin pong naapektuhan sa labis na pagbayon ng Bagyong Emong, ang pinakahuli at pinakamalakas na bagyong tumama sa bansa ngayon pong buwan ng Hulyo. Ang deployment nitong mga team mula sa iba't ibang mga electric cooperative ay sa ilalim po yan ng binuo na Task Force Kapatid Initiative. Ito ho ay binubuo ng National Electrification Administration, Department of Energy, Philippine Rural Electric Cooperative Association at nitong mga electric cooperative. Sa iba pang mga balita, si President Bongbong Marcos Jr. kumpiyansa sa bagong Army Chief na kayang harapin ang kasalukuyang geopolitical tension. Yan at ilan pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Subirano. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong talagang Philippine Army Commanding General na makayanan nito harapin ang geopolitical tensions na isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mundo. Sa change of command ceremony sa Philippine Army, sinabi ng Pangulong Marcos walang duda kayang harapin ni bagong talagang Army Chief Lieutenant General Antonio Navarrete ang nasabing hamon. Muling tiniyak ni Pangulong Marcos ang kanyang buong suporta sa Armed Forces of the Philippines at sa Philippine Army, lalo na sa patuloy na pagbili ng mga makabagong kagamitan para sa kanilang modernisasyon. Binigyan din ng Pangulo kontento siya sa mga naging accomplishment ng hukbong katihan. Si Lieutenant General Antonio Navarrete ang ika-67 Commanding General ng Philippine Army. Siya ang pumalit kay Lieutenant General Roy Galido na nagretiro na sa serbisyo. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. You will be assuming your role at the time when geopolitical tensions and global uncertainty are high. This will demand your vigilance and leadership to deliver clear direction and to show firm commitment. And I have full Bubuan? Yes, Bombo Genesis, yan nga ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos. Nakatakdang bumiyahe naman si Pangulong Marcos patungong India para sa 5 araw na state visit mula August 4 hanggang August 8. Ito ay batay sa naging imbitasyon ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Ayon sa Presidential Communications Office, makikipagpulong ang Pangulo sa mga leader ng India sa New Delhi at tutungo rin sa Bangalore para sa serye ng business engagement upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Makikipagkita rin si Pangulong Marcos sa Filipino community sa New Delhi bilang bahagi ng kanyang opisyal na schedule.
Ito ang unang state visit ng isang Philippine president sa India mula noong October 2007 nang bumisita si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nanawagan naman si Presidential Sister, Senator Amy Marcos sa Palasyo Malacanang na agad nang ilabas ang lahat ng mga pundong natenga ngayong taon sa ilalim po ng 2025 General Appropriations Law na tinaguri ang for later release. Ang panawagan nitong si Senator Marcos ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o ng kanyang kapatid sa ilalim ng kanyang State of the Nation Address hinggil sa kahalagahan ng masusing report o performance review at auditing nitong mga proyekto ng gobyerno. Suportado ng Senadora ang mandato ng Pangulo na tiyakin na tapat at maayos ang paggasta ng pondo ng bayan at anyang mahalagang masigurong walang anomalya sa pagpapatupad ng mga programa. Iminungkahi rin niya na habang isinasagawa ang performance review, dapat ding ipag-utos ang agarang pagpapalabas sa mga pondong naka-FLR o ito ho yung for later release. Lalo na sa mga proyektong matagal nang sinimulan at pinananabikan na ng publiko. Gihit pa ng Presidential Sister, tungkulin ng bawat ahensya ng pamahalaan na tiyakin ang kompletong dokumentasyon at integridad ng mga proyektong pinupunduhan ng gobyerno. Bombo International News. Inalis na ang mga tsunami warning sa buong Pacific Rim kaya pinayagan na makauwi ang milyong evacuees matapos ang malakas na 8.8 na magnitude na lindol sa Kamchatka, Russia, isa sa pinakamalakas na naitalang lindol sa kasaysayan. Naglabas ng babala ang mahigit 12 bansa kabilang na ang Japan, United States, Peru, Chile at Ecuador, bunsod ng banta ng hanggang 4 na metrong alon. Nagdulot ito ng pagsasara ng mga pantalan, kanselasyon ng biyahe at forced evacuation sa mga baybaying lugar. Sa Japan, halos 2 milyong katao ang inilikas at pansamantalang lumikas din ang mga tauhan ng Fukushima Nuclear Plant. Isang babae lamang ang naiulat na nasawi matapos mahulog sa bangin habang tumatakas. Sa Chile naman, 1.4 milyon ang inilikas, ang pinakamalaki raw sa kasaysayan ng bansa, pero walang naiulat na nasaktan o napinsala. Sa Galapagos Islands, inaasahang aabot naman sa 3 metro ang alon, pero higit 1 metro lang ang naitala at walang nasira. Sa Russia, isang tsunami ang tumama sa Severokurilsk at inanod ang planta ng isda at ilang gusali. Umabot ang tubig hanggang 400 meters mula sa baybayin. Kaunti lamang ang naiulat na nasugatan. Kasunod ng lindol, sumabog ang Kloiveshkoye volcano ayon yan sa Russian Geophysical Survey na naglabas naman ng lava at ash plume sa kalangitan. At update pa rin po tayo sa mga lokal na balita dito po sa ating bansa. Ito hong mga kapatid ng whistleblowers sa kaso ng missing sa Bungero. Itong si Julie Patidungan ay naaresto ho at nasa kustodiya na ng Philippine National Police. By live report dyan si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, Bombo Jai, arestado na at kasalukuyan ang nasa kustodiya ng Philippine National Police ang 2 personalidad na siyang itinuturing na missing link sa kaso ng mga nawawalang sa Bungero. Napag-alaman ng mga otoridad na pawang mga kapatid ng whistleblower sa kaso na si Julie Dondon Patidongan ang mga nahuli na siyang kinilala naman bilang sina Elakim at Jose Patidongan. Magugunita naman, Bombo Genesis, na nauna na dito ay ang mga nabanggit na ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ang hinggil sa 2 personalidad na ito na kung saan sinabi niyang kilalang kilala niya na ang 2 sangkot sa nawawalang sa Bungero ngunit hindi niya ito pinangilanan. Sa 10 balitaan ngayong umaga sa Campo Crame ay ipinaliwanag ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na nahuli ang 2 sa isang bansa sa bahagi ng Southeast Asia matapos na gumamit ng alias sa kanilang mga pasaporte na siya namang itinuturing na isang malaking paglabag sa batas. Matapos matunto ng kinaroroonan ng magkapatid, ay agad na nagkasa ng isang operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group sa pangunguna ni dating CIDG Director Police Brigadier General Romeo Macapas dahilan para maaresto at maibalik sa bansa ang 2 nitong Hulyo 22. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Dongan alias Totoy, may sinasabi siya na may 2 siyang tao na magsasabi na involved doon, nakilala niya, na tao niya, yung sinasabi na nag-withdraw ng, sa ATM doon sa may Batangas at yung 2 tao din na nag-escort doon kay Michael Bautista. So itong 2 tao po na ito, hindi niya po binanggit
na mga kapatid niya. General Macapas coordinated with the Bureau of Investigation for the immediate facilitation ng kanilang pagkuha dun sa mga tao po na ito. So, nagko-plan po, nag-formulate po ng case operation plan po ang CIDG led by General Macapas po. From the original na bansa sa Southeast Asia, isang bansa sa Southeast Asia din, ay tumulak po no less than si General Macapas papunta po doon sa lugar na yon. Kinuha po sila at binalik po sila dito sa ating bansa. Dumating po sila July 22. Ay pinaliwanag ni Fajardo ang naging partisipasyon ng dalawa sa kaso ng mga nawawalang sabungero kung saan si Elakim umano ang siyang nag-withdraw sa ATM account na pagmamayari ng isa sa mga sabungero habang si Jose naman ang siyang nakuhanan ng video na umano'y naging escort sa isa namang kinidnap pang sabungero. Nanindigan naman din si Fajardo na lehitimo ang kanilang ikinasang operasyon at ang kanilang naging pag-aresto matapos na mapag-alaman na mayroon ding mga outstanding warrant of arrest ang magkapatid sa ilalim ng magkaibang paglabag. Ang operasyon naman ay mayroong malalim na koordinasyon sa Bureau of Immigration at aprobado rin ng kanilang case operational plan upang tahimik na maaresto ng mga otoridad ang dalawang suspect. Nanindigan naman si Fajardo na bilang isang legal strategy, kinailangan silang i-discharge bilang state witness at sampahan ng kaso dahil sa mga naging malalim na partisipasyon nila sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Kailangan po natin gawin na sampahan po sila ng kaso. Remember, itong dalawa po na ito ay critical. Si Elakim Patidongan, siya po yung nagwi-withdraw sa ATM. Si Jose Patidongan, isa po doon siya allegedly, ay isa doon sa nag-escort kay Michael Bautista na nakaposas. So kailangan po silang sampahan ng kaso bilang mga accused, kasama po si Julie Patidongan who himself admitted na alam po niya itong mga nangyayari po na ito. These two gentlemen are very critical po sa investigation at na-find out nga po natin na itong tao po na ito, si Jose Patidongan, ay meron pong outstanding warrant of arrest. At yung isa po na si Elakim Patidongan, nung makuha po yan ni General Macapas mismo, na napakatahimik, walang ingay, hindi natin pinaputok sa media kasi nga gusto nating makuha itong dalawa na ito dahil naniniwala tayo ito yung mga missing link doon sa mga kaso ng missing. Samantala, Bombo Genesis, dahil naman sa pagkakahuli ng dalawa ay mas naging kumpiyansa at naniniwala ang pambansang pulisya na mas mabibigyan ng linaw ang kaso ng mga nawawalang sabungero bilang mga kritikal na bahagi ng investigasyon ang kanilang mga naging partisipasyon. Bombo Genesis. Oo. Bombo Bea, safe bang sabihin na itong si alias Totoy mismo ang nagtimbre sa kanila? Kasi may nababanggit siya dati pero hindi niya pinapangalanan. Ano? So, pwede ba nating sabihin na si alias Totoy mismo, yung kapatid nila, ang nagtimbre dito sa magkapatid? O dito sa kanyang kapatid mismo? Actually, Bombo Genesis, batay na rin sa mga naging tinuran ni Police Brigadier General Jean Fajardo, merong informant ang CIDG kung saan sinasabihan talaga sila kung nasaan itong dalawa at sila rin ang informant na to mismo yung tumukoy sa pagkakakilanlan ni Elakim at ni Jose Patidongan at kung saan talaga na nagtatago itong dalawa na ito. Bagamat may mga pahapyaw na information na nanggagaling kay alias Totoy o dito kay Julie Dondon Patidongan ay hindi niya tuwirang isinaad o tinuran yung mga pangalan nitong kanyang mga kapatid. At ito yung naging investigasyon o batay na rin sa mga naging investigasyon pa ng CIDG, Bombo Genesis. So possible na bago lumantad itong si alias Totoy, alam na ng CIDG kung saan naroroon yung dalawa, yung kapatid niya? Yes, Bombo Genesis. Actually, sinabi rin ni Police Brigadier General Jean Fajardo na matagal na nilang minamanmanan itong dalawang individual na ito matapos nga bago pa lumantad itong mga naging pahayag ni Julie Dondon Patidongan tungkol doon sa dalawang kilalang-kilala niyang personalidad na siyang may mga direktang partisipasyon dito sa kaso ng mga nawawalang sabongero, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea. Iyan muna mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala, ipinahayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na nakipagtulungan na ang Department of Labor and Employment sa Department of Education upang matiyak na ang paglikha ng trabaho ay magreresulta sa dekalidad at pangmatagalang hanapbuhay. Binigyan din ni Laguesma ang pangangailangan na mapababa ang underemployment sa bansa. Anya, ang focus ngayon ng kagawaran ay ang lifelong learning para sa mga manggagawa. Samantala, sinabi naman ni Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Secretary Francisco Benitez na isinusulong ng ahensya ang patuloy na upskilling at reskilling ng mga estudyante at manggagawa upang mapanatili ang kanilang competitive sa kakayahan sa labor market. Ayon kay Benitez, layunin ng pamahalaan na magkaroon ng kahit isang college graduate o TechVoc graduate sa bawat pamilyang Pilipino. Sinasabi ka natin na dumadaming hanap buhay, mas gusto natin na madagdagan ng dekalidad at establing hanap buhay. Kaya magtutulong-tulong po yung educational sector at saka ang labor sector para tiyakin na yung mga nadagdag na hanap buhay, lalo na pa may usapin, may kinalaman sa underemployment, sana'y matugunan natin at sa mga darating na panahon, magkaroon po tayo ng mga ipagkakita ng karagdagang mga hanap buhay na dekalidad, pangmatagalan at mas remunerative dun sa kanilang pangkasalukuyang trabaho ngayon. Binigyang focus din na yung lifelong learning. Inyong napakinggan si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. This is Bombo Radio Philippines. Number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Balik ko tayo sa iba pang mga balita. Mga kabombo, papayagan na makabalik sa kanilang mga tahanan ang mahigit sa 3,800 na mga evacuees kasunod yan ng pagbaba ng alerto sa Bulkang Canlaon. Hulyo 29 nang nagdesisyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ilagay sa Alert Level 2 ang dating Alert Level 3 sa pinairal po ito sa naturang bulkan mula pa noong Disyembre ng taong nakalipas. Batay sa datos na nilabas ng Office of Civil Defense, hanggang 1,287 pamilya ang pansamantalang nakatira sa 18 nakabukas na evacuation center at ito ay binubuo ng 4,180 katao mula sa Negros Occidental at Negros Oriental. Mahigit sa 3,300 pamilya rin ang piniling makitira sa kanilang mga kaanak at kapamilya mula nung pumutok ang bulkan, Disyembre ng nakalipas na taon. Ayon sa Office of Civil Defense, ang mahigit sa 3,800 evacuees na maaari pong pabalikin sa kanilang mga tahanan ay pawang nakatira sa labas ng 4-kilometer permanent danger zone. Sa kasalukuyan, binabantayan pa rin ang naturang danger zone habang hindi pa rin inaalis ang banta ng naturang bulkan. Ayon pa rin po sa naturang opisina, kung may mga matutukoy na pagbabago sa aktibidad ng bulkan ay maaring baguhin ang naturang alerto anumang araw. Samantala, kasunod ng inilabas na tsunami warning kahapon, Hulyo at 30 dahil sa malakas na 8.8 magnitude na lindol sa Russia, siniguro ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang maaga at real-time na paglalabas ng abiso ukol sa banta ng mga tsunami. Maalalang alas 11 ng umaga kahapon ang ilabas ang babala para sa posibleng pagtama ng malalaking alon sa maraming karagatan dito sa ating bansa. Ang naturang banta ay posibleng mangyari pa 2 hanggang 3 oras matapos itong ilabas ang babala. Ayon naman kay PHIVOLCS Science Research Specialist Julius Gallardo, kailangan ng maagang paglabas ng babala upang masigurong maabisuhan ang mga residente sa coastal communities at magkaroon ng mga ito ng sapat na oras upang lumikas. Umabot anya sa 22 probinsya ang itinaas sa ilalim ng tsunami warning, kaya't kailangan ng sapat na oras upang maabisuhan ang lahat ng mga residente na lumayo mula sa dalampasigan. Katwiran ni Galdiano, mabilis ang pagbiyahe ng mga tsunami waves, kaya't kailangan itong tumbasan ng agarang aksyon. Kung nabuo ang mga daluyong sa kalagitnaan ng karagatan, kayang-kayaan niya namang ito na bumiyahe ng hanggang 800 km per hour o halos takbo ng mga malalaking eroplano. Bagaman bumabagal din ito malapit sa dalampasigan, mabilis pa rin anya ang pag-abot nito sa mga komunidad, bagay na dapat maagang agapan. Sa iba pang mga balita, nais naman ng Israel na magpagkasundo sa Pilipinas para sa isang free trade agreement. Ayon kay Israeli Economy o Minister of Economy Nir Barkat,
Layunin nitong alisin ang taripa at hadlang sa kalakalan upang mapalawak ang ugnayang pang-ekonomiya sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Barkat, may malaking potensyal ang kooperasyon sa agrikultura, maging sa healthcare, cybersecurity at water innovation, at ayon sa kanya agad nang nagsisimula ang technical work kahit naabutin hanggang sa 2 taon ang magiging negosasyon. Ipinagmalaki rin ng opisyal ang higit sa 750 mga agritech companies at 2,000 startups ng Israel sa health at life science na anyay akmang-akma sa pangangailangan ng Pilipinas. Bukod sa kalakalan, nais ding palawakin ng naturang bansa ang kooperasyon sa defense, education at pagpapadala ng mas maraming mga Filipino professionals. Dagdag pa ng opisyal, malalim ang pagkakaibigan ng dalawang bansa at positibo siyang mas lalawak pa ito sa mga darating na taon. Siniguro naman ng Department of Health na maingat na pinaghahandaan ang pamahalaan ng pagpapatupad ng zero balance billing sa 87 ospital ng Department of Health. Ayon kay Department of Health spokesperson Albert Domingo, bahagi ito ng pagtalima nila sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address noong Lunes, Hulyo 28. Sinabi ni Domingo na inaalam na ng Department of Health ang mga datos at aktwal na gastusin ng mga ospital upang matiyak na hindi ito magiging pangako lamang. Nabatid na target ng gobyerno na maging libre na ang lahat para sa mga pasyente sa pampublikong pagamutan. Pero nag-aalala naman ang mga pribadong ospital kung paano naman sila mababayaran ng PhilHealth para sa mga nakaraang pangbayarin ng mga pasyente na hindi pa napupunan. Baka raw kasi mauwi sa panibagong mga programa ang pondo habang sila ay hindi pa nabibigyan para sa naging pagkakautang ng mga government health insurer. Meron na lamang tayong 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Dako tayo dyan sa may Ilocos Region, mga kabombo. Libo-libohong mga driver at mga operators ng jeepney ang naantala ang kanilang biyahe. Natigil yung iba dahil po rito sa malawakang pagbaha. May update dyan ng Bombo Radio Dagupan. Tinatayang nasa 1,000 drivers at operators dito sa lalawigan ng Pangasinan ang apektado at natigil sa pamamamasada sa loob yan ng 2 linggo dahil sa tubig baha dito sa lungsod. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Bernard Tuliao, ang presidente ng Alliance United Transport Organization Province-wide o Autopro Pangasinan, umabot sa ganito ang bilang dahil kilala ang lungsod ng Dagupan bilang sentro ng mga pangunahing daanan papunta sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Matatandaan kasi aniya na sa nagdaang bagyo ay isang lungsod sa may mataas na level ng tubig na umaabot sa hanggang bewang na baha ang National Road na dalayan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Dahil dito, kuliglig ang naging pangunahing transportasyon ng mga residenteng nagtutungo sa nasabing bahagi. Ngunit bila nito, marami pa rin ang mga nagpatuloy sa pamamasada kahit pa mataas ang level ng tubig baha. Ngunit iniiba na lamang nila ang kanilang ruta. Binigyan din naman ni Tuliao na hindi rin ito masisisi ang mga operators at drivers kapag itinataas nila ang kanilang singil dahil na rin sa sitwasyon. Ipinabot naman ng mga kooperatiba ang kanilang pasasalamat sa tulong na food packs na natanggap. Panawagan naman ito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na sana'y mabigyan ng extension ang mga ito sa penalty ng hindi pa nakarehistro dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa rin sila nakakabawi. Mga modernized, alanganin din tinas talaga sila. Kasi siyempre malalim talaga, kaya nung medyo tubig saka sila rin pumasada. So mayroon ding isugal lalo pag modernized. Bago yan, inutang pa natin yan. Kaya ingat din yung mga nag-operate ng mga ibang cooperatives na may mga modernized vehicle. Na pag ganitong mga sitwasyon, lalong-lalo na din sa LTO dahil marakaran natin. Sustain din sila ng kahit relief goods man lang. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang commander ng Moro National Liberation Front patay matapos barilin ng riding in tandem. Nangyari po yan sa may Zamboanga del Norte. May report dyan ng Star FM Dipolog. Patay ang isang MNLF commander matapos pinagbabaril ng mga riding in tandem suspect sa barangay Kasupan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Kinilala ang biktima na si Haji Asberin Kahaludin, 68 anyos, senior commander sa Moro National Liberation Front at isa ring chairman sa Snake Camp Nuran
na nakabase sa barangay Panganuran, Sibuko nitong probinsya. Sa pahayag ni Police Major Haran Ula, Acting Chief of Police ng Sibuko Municipal Police Station, hinarang umano ng di pa kilalang mga sospek ang biktima habang sakay sa isang multicab patungo sana sa syudad ng Zamboanga. Nagtamo ng tama ng bala sa ulo at iba't ibang bahagi sa katawan si Kahaludin na nagresulta sa kanyang agarang pagkasawi. Sa ngayon ay patuloy pang tinutugis ang mga sospek na mabilis na nakatakas sakay sa isang motorsiklo. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ang Sibuko PNP upang matukoy ang motibo sa krimen at pagkakakilanlan ng mga sospek. Based on our investigation, it was found that the victim is sitting on driver's side on his multicab while traversing the diversion road of Barangay Kusipan going to Zamboanga City, was shot by unidentified riding in tandem. At yan si Police Major Haran Ula. At yan ang ating report. Ito si Star DJ Abby Ivory and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ang Philippine National Police naman ang pinarangalan ang 93.7 Star FM Cotabato dahil sa serbisyo publiko nitong walang kapantay. May mga detalye dyan at Star FM Cotabato. Binigyan ng pagkilala ng Philippine National Police ang 93.7 Star FM, ang music station ng Bombo Radio Philippines dito sa Cotabato City bilang pagkilala sa hindi matatawarang pagbabalita at serbisyong publiko. Ayon kay Police Lieutenant Rosel Evangelista, ang Star FM ay nakakapaghatid ng tama, balanse at accurate na balita hindi lamang sa Cotabato City kundi maging sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Anya, kaakibat ng kanilang pagkilala ang mataas na respeto sa walang kinikilingang pagbabalita at sa prinsipyong serbisyo publiko na mantra ng Bombo Radyo. Dagdag pa ng opisyal, aminado silang mas pinagbubuti pa ng Cotabato City PNP ang kanilang trabaho dahil sa mga patas na puna at komentaryo mula sa Star FM. Ito raw ang nagiging inspirasyon nila upang mas pagigihin ang kanilang serbisyo para sa mamamayan. Pag sinabi mong Star, is about makinang, it's about giving light, no? Para sa akin yun, ano ibig sabihin. So bakit Star FM as part of one of our awardee? It's because hindi kaya ng PNP kung wala kayo, sir. Kaya nga, bakit Star FM? And dahil din sa malawak na inyong engagement, kailangan din namin yun ng tulong. And actively, laging nag-i-involve yung Star FM, lalo na in any activities, endeavor ng Cotabato City Police Office. At the same time, hindi lamang nakatutok what is mayroong critics sa aming PNP. We accept the critics. It's because it is a part of our learning. You encourage us also na maging more good public servant dahil media also is part of our sinasabi nating salamin namin. Hindi mo perfecto ang police pero kayo po yung nakakatulong na kahit paano mapaayos din namin yung serbisyo namin, no? So kaya I highly regard and my salute to the Star FM for making our community more informed at as well as more reliable in reporting, and kadalasan po talaga lagi kayong nakikipag-communicate sa Cotabato City Police Office. Ang 93.7 na Star FM ay kilala bilang isang hybrid at fully digital na estasyon na nag-aalok ng dekalidad na musika at makabuluhang impormasyon. Bukod sa pagiging entertainment hub, ito rin ay kinikilala bilang tinig at tagapagtanggol ng mamamayan sa Cotabato at buong BARM. Sa kabila ng mga hamon na nanatiling matatag, ang 93.7 na Star FM sa kanyang paninindigan bilang vanguard ng komunidad, palaging una sa serbisyo, una sa balita at una ang kabombo at ka-Star Nation. At yan ang report mula dito sa Cotabato City. Ako si Star DJ Lexi and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Diyan pa rin sa bahagi ng Mindanao ang Star FM Zamboanga, kinilala bilang the bloodiest sector ng Philippine Red Cross. May mga detalye dyan ang Star FM Zamboanga. Nagsagawa ang Philippine Red Cross Zamboanga City Chapter ng Blood Donors Recognition Ceremony araw ng Miyerkules, ika-Hulyo 30, 2025. Kinilala at pinarangalan sa seremonya ang mga individual at sektor
sektor na nagpapatuloy at voluntaryong nagbibigay ng dugo para sa mga nangangailangan. Kabilang sa mga pinarangalan ang Star FM Zamboanga na nakatanggap ng plaka sa dugong bombo, isang pagkilala bilang bloodiest sector o ang nangungunang media partner ng Red Cross na may pinakamaraming donasyon ng dugo. Ipinapakita nito ang malaking kontribusyon ng estasyon sa advokasya ng blood donation at public service. Bukod sa Star FM Zamboanga, maraming iba pang sektor, local government units at maging mga individual ang nakatanggap ng pagkilala. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Zamboanga kay Chairman Board of Directors ng Red Cross, Dr. Victor A. Liozo Jr., sinabi nito na patuloy sila sa kanilang blood donation drive, lalo na at maraming hospital sa lungsod ang nangangailangan at nagpapasalamat din sila sa mas pinaigting na suporta pa ng LGUs. We do bloodletting every day, every month, the whole year, because we need to have blood stock at the blood bank. Because if you look at it, there are more than 10 hospitals in Zamboanga, including the provinces. So when they need blood, they go to Red Cross. As mentioned by former mayor, maybe they are contemplating to increase our subsidy. Every year we receive 4 million for blood bank, okay, for the reagents. So I'm so happy that they are now thinking about increasing it, and hopefully they will increase really our subsidy. So LGU is really of help to the Red Cross. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Dako ho tayo dyan sa bahagi mga kababayan ng Negros area. Kaugnay pa rin po ito sa panawagan ng ilang mga grupo ho dyan na i-decentralize ito hong management sa ilang mga flood control project. Kung maalala ho ninyo mga kababayan, bahagi po ng o laman nitong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ito hong mga palpak na mga flood control project. At may reaction po dito ang iba't ibang mga grupo kung paano mapagbuti ang naturang mga proyekto. May update po dyan ang Bombo Radio Bacolod. Hiling ng Provincial Consultant for Energy ng Negros Occidental sa National Government na huwag i-centralize sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang lahat ng flood control program sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela, miyembro ng Anti-Baha Alliance, nag-anunsyo ang DPWH na kanilang isi-centralize ang lahat ng flood control program sa kahit saang bahagi ng bansa. Nangangamba si Coscolluela na madidelay ang mga proyekto dahil sa mga bureaucratic red tapes. Ayon dito, kung centralize ang programa, mas hihigpit din ang mga control measures at sigurado ito na madaming magtatangkang pigilan ng ilan sa mga proyekto na magre-resulta sa pagkaantala. Apelasyon ito na i-decentralize ang mga programa at ibigay ang responsibilidad sa mga local government units. Naniniwala si Coscolluela na sa pamamagitan nito, mapapanatili ang transparency at mayroong mapapanagot sakaling may ginawang pagkakamali. Dagdag pa nito na dahil alam ng mga local officials na sila ang mananagot sakaling may kapalpakan sa proyekto, magiging maingat na ang mga ito at sila pa mismo ang magbibigay ng detalye ng proyekto sa publiko para sa transparency. Naniniwala ito na mas epektibo ang decentralization, maliban na lamang sa mga malalaking proyekto na makakaapekto sa higit sa isang lokal na pamahalaan. Ang ating appeal sa DPWH, huwag ninyong i-centralize yung flood control program ng national government dahil maaabutan tayo ng red tape dyan. Baka hindi natin magawa ang kailangang flood control programs dito sa local. Ang aming request po ay i-decentralize ninyo ang flood control program to the local government units, make them accountable, and make sure na transparent ang programa. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga provincial report, mga rice trader, posibleng hindi na raw ho bibili kung sila ay sasampahan ng economic sabotage dahil yan sa murang pagbili nila ng palay. May update naman po dyan ng Bombo Radio Kawayan.
Pinangangambahan ng mga rice traders na hindi nabibili ng palay kung sasampahan sila ng economic sabotage dahil sa murang bili ng palay. Ayon yan sa Rice Millers Association sa Region 2. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawain kay Ginoong Ernesto Subia, ang presidente ng Rice Millers Association, sinabi niya na hindi sila pabor sa 20 pesos per kilo na bigas dahil hindi ito applicable sa general public kundi sa ilang consumer lamang. Pwede anya ito sa mga nasa marginalized sector gaya ng 4-piece beneficiaries kung saan pwedeng bigas na lamang ang ibigay sa kanila sa halip na cash assistance. Kapag 20 pesos kasi ang presyo ng bigas sa public o general public, kapag 20 pesos per kilo kasi ang presyo ng bigas sa general public, malaki ang epekto nito sa mga magsasaka dahil malaki ang gastos nila sa farm inputs ngunit mababa ang pagbili sa kanilang aning palay. Susunod na maapektuhan nito ay ang mga rice traders na mapipilitang bumili ng mataas na presyo ngunit ibibenta naman sa mas mababang halaga. Imbes na kumita sila ay malulugi dahil sa ibabase nila sa market price ang kanilang presyo. Git niya walang traders ang maglalakas na loob na bumili ng 20 pesos per kilo na pataas na presyo ng palay na pinakamababang market price. Kung hindi bibili ang private sector, hindi naman kayang bilhin lahat ng pamahalaan ang aning palay ng mga magsasaka dahil 5 to 10% lamang ang kaya nilang bilhin. Kung huhuliin naman ang pamahalaan ang bibili sa mas mura, ay maaring hindi na lamang sila bibili o mag-stop buying na lamang. Presyo ng palay eh. Kung i-base mo sa market price, sa ngayon, hindi pa pwedeng bumili ng 18. The most is 16 lang. Dry na yan. Ngayon, pag bumili kami ng 16, yan. Pag may nag-complain sa gobyerno, huhuliin yung bumili ng 16, kakasuhan pa ng economic sabotage. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Bilang naman ng mga Palestinians na nasawi mula nang sumiklab ang digmaan sa Gaza, lumampas na sa 60,000. May mga balita dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Umabot na sa mahigit 60,000 ang bilang ng mga Palestinong nasawi mula nang sumiklab ang digmaan sa Gaza noong Oktubre 2023, batay sa pinakahuling tala ng Ministry of Health ng Gaza Strip. Kasabay nito iniulat ang Integrated Food Security Phase Classification na tumitindi ang krisis sa pagkain sa rehiyon at nagsimula na umanong pinakamasamang antas ng taggutom. Sa pinakahuling ulat, hindi bababa sa 100 ang mga namatay na mga individual nitong nakarang araw matapos nakaranas ng gutom. Lumalakas ang hinali na may ulat rin ang paggamit ng mga makabagong armas gaya ng mga robot na may pampasabog, drone at tangke sa ilang bahagi ng Gaza. Lumalakas ang hinala na may nakaambang panibagong opensibang panlupa sa rehiyon kasunod ng sunod-sunod na operasyon sa gitnang bahagi ng Gaza. Batay sa pagsusuri ng Integrated Food Security Phase Classification, isa sa bawat 3 tao sa Gaza ang hindi nakakakain ng sapat sa loob ng ilang araw. Marami sa mga residente ay umaasa na lamang sa limitadong ayuda at halos imposible na ang pag-abot ng tulong sa ilang lugar dahil sa patuloy na kaguluhan. Ayon kay Bobo Hana Marie Cabiles, International Correspondent sa Israel, sa gitna ng matinding kagutuman, lumalala rin ang kalagayan ng mga bata. Mula Abril hanggang kalagitnaan ng Hulyo, mahigit 20,000 bata ang naitala na may acute malnutrition at higit sa 3,000 naman ang nasa critical na kalagayan. Patuloy na nananawagan ng mga humanitarian agencies na gawing prioridad ang paghahatid ng ayuda at proteksyon sa mga sibilyan, lalo na't halos gumuho ng mga serbisyong pangkalusugan at iba pang mga pangunahing serbisyo sa Gaza. Kasabay ng krisis ng pagkain, iniulat ng Ministry of Health ng Gaza Strip na umabot na sa 60,034 ang kabuuang bilang ng mga nasawing Palestino mula nang sumiklab ang digmaan noong Oktubre. Lumalala ang humanitarian crisis sa Gaza habang tuloy-tuloy ang labanan at halos gumuho na ang mga serbisyong pangkalusugan at supply ng pagkain. Ayon sa Integrated Food Security Phase Classification, nagsimula na ang pinakamapanganib ng yugto ng tagutom sa rehiyon. Si Bombo Hana Marie Cabiles, International Correspondent sa Israel. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mga kabumbuga Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News,
Pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station at i-monitor o pwede ho ninyong pakinggan, panoorin ng live ang kanilang mga programa. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan sa bahagi ng Iloilo Province at mga karatig na probinsya, dariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music, and entertainment station dyan ng Star FM Iloilo. Sa bahagi po ng Negros area, nariyan pong Bombo Radio Bacolod at ang Star FM Bacolod. Sa bahagi ng Cebu Province at mga karatig na probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga kababayan po nating Akyanon, ang mga kababayan po natin dyan sa may Aklan Province at mga karatig na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. At para ho sa mga tagariyan sa may Leyte Province at mga karatig na probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Takda sining launa, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Auto. Sa gihapon, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilong flagship stations and the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 31, tuig 2025. Ulihin na karon nga adlaw sa bulan sa Hulyo. Kagbuas, Agosto na! Sa mga nagapanguna, dalaguan karon ng mga balita sa gihapon, inimula ka rin mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa matalaguan kag mga nagapanguna ng mga balita, cease and desist sa order ginbawi ni Mayor Inday Raiza Treñas matapos nga magpakingsapol sa kaya Secretary Bunuan. May raman sang sabat diri ang kongresista. Kinakalipay bala sang kongresista ining pagbawi sang cease and desist order sa mga proyekto under the Iloilo City District Engineering Office. Sa dugang mga balita kag impormasyon, Iloilo City Councilor Marcos Sarabia, Rex Marcos Sarabia, induso ang pagtukod sa Quad Committee agod imbestigaran ang mga waterways project. Samtang dugang mga balita kag impormasyon, duha ka tanod nga wala nagresponde sa pagpanglutang sa Banwasang Dumangas, suspindido sang duha ka bulan, suspitsado padayon nga at large. Samtang suspetsado sa pagbuno patay sa isa ka bouncer, ginaaligar nga miyembro sang True Brown Style 13 o kon ining TBS 13 kang ini siya banwa nga way back 2000 siguro mga 2013, 14, 15 nagpantog man ini sila bangod gayni sila ang may kahilabtanan man sa pang-hold up kag pagpamatay sa mga taxi driver.
Kag ining babayi nga kaupod sang suspitsado, isa lang silang kalamisa sa ginakanaan nila dira sa Maya Tubong sang Iloilo Doctors Hospital. Nagpadulong sa talatapan sa Iloilo Police Station number 7. Dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, Governor Arthur Toto Defensor Jr. nagapati nga bisan wala mamit lang ang panay gimara sa Negros sa Island Bridges sa State of the Nation Address ni PBBM or President na Bongbong Marcos, importante ni sa gihapon nga proyekto. Transport cooperatives padayon nga nagapanawagan sa presidente sang suporta sa sining jeepney modernization. Muni madalaguan ang mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa uto. Matapos ang pagpagwa sang cease and desist order ni Mayor Inday Raisa Treñas sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo under sa Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office. Ginabawi ini sang alkalde kay hindi naman kuno iya kinahanglanon pa. Ini matapos nga nagpakigsapol si Mayor Inday Raisa sakay Secretary Bunuan sandig sa statement nga ginapagwa sang alkalde kagapon sining adlaw. Ibalo na ito ng dugang ang mga impormasyon na tuhoy sina Diri Banwa. Standby kay nagapakigangot kita sa Silimantinyon sa Tagpamabaw, spokesperson sang aton sining alkalde nga si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal sa pag-ibalo sang dugang sining nga mga impormasyon na tuhoy sa sining lihok karon sang alkalde. Apang sandig gani diri sa ginpagwa sining statement ginapahanumdom diri sa alkalde ang Iloilo City District Engineering Office nga nagakadapat sining mayara sa proper coordination sa sining pagpatigayon sa mga proyekto. Kag dapat sandigan ang DPWH Order 110 kag sa Local Government Code nga tanan nga mga proyekto ang may dapat sini nga coordination or proyekto nga ginapatuman ang may nagakaigo gid sini nga koordinasyon sa local government unit. Standby no sa aton sini nga mga kabubo. Istoryahan tayo ni karon kay lakip sa sining nasambitan karon niya Banwa nga issue no si Mayor Inday Raisa may plano sini no nga maghimo sang isa ka joint and scientific subong man comprehensive study sa epekto sang mga proyekto sa mga creek suba kag drainage sa mga biyan diri man niya sa syudad sang Iloilo. Standby no sa aton sini nga mga kabomboara na si Ma'am Joy. I-check naton ini sa dili lamang madugay diri man sa aton sini karon iyang pagpangalagad. Oras naton 6 minutos na ang nagkaliga diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ang statement diri sa alkalde mga biyan nagasiling in the light of the recent developments and in the spirit of interagency cooperation, I am officially clarifying that the issuance of cease and desist order on certain ongoing waterway projects of the Iloilo City District Engineering Office is no longer necessary at this time. Ini matapos ang meeting no? Sa kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan sadtong nakaligad sini iyang Biyernes kadlaw, Hulyo 25 tuig 2025 kung sa diin sandig diri sa statement ni Mayor Inday Raisa nahisugtan nga magahimo sang isa ka joint scientific kag comprehensive study sa epekto sang proyekto sang mga creek suba kag drainage. Yari bala sa dugang sining mga impormasyon si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombuanay sa Udto. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ang latest na diri or the statement coming from Mayor Inday Raisa is that nga gin-lift niya ang cease and desist order sa mga ongoing projects ang ICDEO diri sa syudad sa Iloilo, Ma'am Joy?
Yes, sama ikaw, Bombo Cham, sang kagapon or sa nagligad nga adlaw, no? Nag-reply kita sa letter ni ICDO acting head, no? Sang Iloilo City District Engineering Office, Roy Pacanan, regarding ni sa letter man nga ginpadala diri sa aton sang nagligad nga Friday afternoon. So, point of clarification lang, ang cease and desist order gin-withdraw ni Mayor Isa Treñas, but ang construction is still suspended as per directive sang Secretary sang DPWH kag sang Regional Director sang DPWH. But silingon nga ang instruction should come from the DPWH Secretary kag sa Regional Director kay after sang nakaistoryahanay si Mayor Isa Treñas upod man sa Mayor sang Oton kung madumduman nyo to sa kasagsagan sang bagyo nagkadto diri si Mayor sang Oton, Mayor Sofronio Fusin, upod si RD Limpenco, ARD Alfruto, kag after sadto na istoryahan nag-communicate si Secretary Bunuan kay Mayor Isa Treñas kag na isugdan the following day nga mag-ugyon sila sa decision or sa request sang Iloilo City Government nga maghimo sang isa ka joint scientific kag comprehensive study sa epekto sang proyekto diri sa aton sa syudad, especially kon involve ang aton nga mga creek, ang aton nga mga suba, kag ang aton nga mga drainage, Bombo Cham. Aha, so ang cease and desist order iya sang alkalde or iya sang Department of Public Works and Highways? Yes, sila ang mapapanaog sang cease and desist order sa diri sa ila sining nga opisina sa Iloilo City kay amo na to, no, after nga gin-decision na ni Mayor Isa Treñas to withdraw the CDO on the condition that nga nagpromesa ang Secretary sa DPWH kay si RD Limpenco nga i-review kag magpatigayon sang technical assessment as soon as possible. Ang magpatigayon while ginahimo ni ang study, stop gidyaanay ang ilang ginapatigayon nga waterway project diri sa aton sa Iloilo City. Kaya actually gin-reiterate man gani isang aton alkalde sa letter niya nga ang proper coordination gid ang kinahanglan, no? Ang pinakabag-o naman gani nagligad to, I think natako na ni naton Bombo Cham diri sa may city proper nga area nga may ara sila nga ginapatigayon dira nga project man wala sang mga proper signages, no? So why kumbaga sang nagakaigo nga koordinasyon sa aton diri sa syudad. Butselingon nga ang cease and desist order nga ginpapanaog ni Mayor Inday Isa may ara ini sang ginatawag sini naton nga mambal naton abiti na konsultaya man sa bahin ni Secretary Bunuan and the Regional Director nga mapapanaog siya sang cease and desist order. Gin-lift lang ni Mayor Inday kay nakaistoryanay sila nga mahimo na lang sa isa ka joint scientific and comprehensive study. Bali sino ma-perform sini the DPWH or city government? Ang city government mag-hire sang private consultant, may initial na nga istoryahanay with the I think the isa ka professor from UP Diliman kag nag-commit man si Secretary Bunuan kag si RD Limpenco nga magpadala sang tawo, no, nga may ara man sila nga representation kag maga-provide sila sa mga nagakaigo nga mga documents, project plan, no, sa sining mga project nila kay budlay nga mag-review, mag-study nga waay kasang papel na ginasundan, Bombo Cham. But to be clear, bisan na lift ng cease and desist order, stop anay, hindi to pwede mapadayon ang mga ongoing projects, particularly antong sa creek sa may distrito sang Haro, Ma'am Joy? Yes, as committed by the secretaries ng DPWH. Okay. So, si Secretary Bunuan yan naghambal kay Mayor Inday Isa nga
samtang wala sang scientific study, Yes. hindi anay na pagtandugon, why gid sang construction nga matabo or pag-continue Yes. sa construction. Yes, muna siya ang nagagawa. Aha. So mga concerns ni Mayor Inday Raiza, ginpalabot niya sa kay Secretary Bunuan na isa tong nga mention mo, tong mga wala sang proper early warning device nga mga ongoing projects man under the Iloilo City District Engineering Office, Ma'am Joy? I think ang mga ang ining latest na nga mga wala sa mga early warning device na wala pa ni nakalabot. Pero ang mga wala sa proper coordination, even before the previous administration, bumusyam na-communicate na ina, no? Kag ang pinaka-latest subong, may letter man si Mayor nga ginpadala kay R.D. Limpenko kag naka-saad man, naka-butang man dira sa letter. All right. So clear ini tanan para sa aton kay budlay na kay base ba lang paghangop sang iban or direct town tanan base ang paghangop sa Iloilo City District Engineering Office tungod kay na-lift ng cease and desist order, ti mapadayon na sila sa pag-ubra sa mga ongoing projects, particularly dira sa may distrito sang Haro ining access road na Ma'am Joy. Yes, so ang instruction should come from their main office, no, sa national nga DPWH. All right. Sige Ma'am Joy, thank you so much for the time kag sa mga clarifications kag information man gin pakigbahin diri sa Bombo Radio. Salamat, Kid. Good afternoon. There you have it, si Joy Fantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raiza Treñas. So muna ang amunang kaundan sang panibag-o sining impormasyon. Na-lift na ang cease and desist order, but may instructions as per the mayor through her spokesperson, no, nga may instructions gidya or mayara sang mandato abi from the National Office of the Department of Public Works and Highways nga mauntat gidya nay or suspended gid ang construction dira, no, sa may area sang Tagbak Creek or Balantang Creek, no, sa aton sini nga mga kabumbo nga mong ginatudlo nga gintunaan sang madasig nga pagtaas ang level sang tubig sadtong Hulyo 12 tuig 2025. No, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. We total the while nga ti kung wala nang cease and desist order, ma-continue na ang construction dira. Kay ti sa aton sini nga mga tagpalamati, sandig man sa mga pumuluyo sa mga apektado sini nga area, sinya ti kung matapos ni ginalauman namon nga may ara sang bulig man ni sa pag pahagan-hagan sang pagtaas sang tubig diri iya sa amon sining lugar, partikularmente ang 5 ka mga kabaranggayan sa distrito sang Haro. Tikon si Presidenta Bongbong Marcos pa, 4 pa lang kabagyo ang nakasulod diri sa may Philippine Area of Responsibility. And the fact nga nagsulod sa PAR, pero way man gani kita yagin igo diri, apektado malang kita bangod sang habagat, hindi malayo nga may kasubong man sini nga mga sitwasyon or senaryo nga matabo in the near future, pahilayo lang kung may bagyo naman nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Ti ang ginakangawaan sila dira sa aton sini nga mga kabombo, no? Ano kalawig? Basi maglawig pa ang ginatawag sini nga Joint Scientific and Comprehensive Study. May mga nagahambal man nga ti, why not padayuno na lang abi kay kung mamatigayon ng proyekto, basi kung makahatag man sang alibyo sa pagdasig sa pagsulong sang tubig nga baha diri sa amon sining barangay. Sa aton sining mga kabumbo. Ti baloon naton inakaron kung anong sistema sinadiri banwa sa aton sining mga kuturan, but nagapabilin iya ang panindugan sa city government under Mayor Raiza Treñas nga
untaton ginanay ang nasambitan sining construction dira kay ang DPWH National Office amoy ang maghahatag sa Iloilo City District Engineering Office nga underman sa Department of Public Works and Highways ang go signal sa pag-continue sa nasambitan sini karon nga construction sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, pagkigangutan man nato na si Long District Congresswoman Julian Jamjam Baronda para nga magkuha man sa iya man sining pahayag na tuhoy sa nasambit sini karon iya banwang plastada kay sandig gani sa aton sini nga gindigaman santo sa aton sini iyang pagpanalawsaw nga ang local government unit or the local chief executive ang limitado lamang ang authority sini when it comes sa pag suspend or pag-issue sang stoppage just like the cease and desist order sa mga proyekto sang national agency. Kag ang national agency lamang amo iyang makamayara sang kinamatarong nga kung mayara gin man abi sang diferensya sa ila sini iyang proyekto iyang national agency concern DPWH for that matter amo iyang mayara sang kinamatarong sa temporaryo nga pagpauntat sining nasambitan karon iya nga konstruksyon. Ni hambal ni Ma'am Joy Gurzal sining no less than the Secretary of the Department of Public Works and Highways nagpahayag nga isuspend ginanay ang trabaho or obra or konstruksyon dira iya sa may area karon sang Buntatala sa distrito man sang Haro. 20 minutos na ang nagkaligad sa takna sining launa diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Balikan ta sa aton sining pagbalik pause kita for some quick commercial. Pagbalik ta linya ni Congresswoman Jam Baronda may kantanan sa sining latest karon nga mga development regarding sa project sa Iloilo City District Engineering Office matapos nga ginlift na ang cease and desist order apang ang sugpon sini si Secretary Bunuan gid kuno ang naghambal nga i-hold lang anay ang construction mapadayon lang kung matapos na ang comprehensive joint study. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga paibalaon. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takda sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Inalagat-lagat naton ang tsimpota no sa pag-checkar man sang linya karon sang aton sining kongresista. Sa paghatag man sa iya sining pahayag natuhoy sa sining latest development karon. Natuhoy sa sining pag-lift ni Mayor Inday Raisa Treñas sa cease and desist order sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways
sa distrito sa Haro. As per the latest sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi naman kuno kinanglan ining cease and desist order hambal sa alkalde bangod nga naisugtan na kuno kag nakaistorya na sila nagkingsapol ini siya sakay Secretary DPWH Secretary Manny Bunuan kag dito nagpahayag ang alkalde nga sinya ang mga taga-uton to reklamo man to nga grabe man tong baha sila. Nagambal dayon kuno nga mapatigayon na lang sang joint study, comprehensive study, scientific and comprehensive study ang Iloilo City Government bakuha sang expert now para nga mabalaan gid kung ano ang plastada sa sining mga proyekto. Pero hindi mo silingon kay na-lift ng cease and desist order, mapadayon ng konstruksyon. Santo iya sa information nga gin-relay sa spokesperson ni Mayor Inday Raisa nga mauntat gidyanay ang konstruksyon sang nasambitan sining access road inibangod nga mismo ang mando nagikan sakay Secretary Bunuan sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo balikan tanak karon na sa aton sini pa niya nga pagpangalagad driman sa aton sining palatuntunan na bumbuhanay sa udto diri kita nay sa payag sang latest man may kangot gyapon sa baha ni kay kagapon sa ginpatigayon sini iyang sesyon sa sangguniang panglungsod ginduso diri ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia nga magtukod sang Quadcom agod imbestigaran ining mga waterways sa project sa syudad sang Iloilo. Sa gyapon para ini sa pag-identify sang kausa sa kung anong nagtugas ang pagbaha-baha or masiling naton madasig nga pagtaas ang level sang tubig sa mga kabarangan, particularly sa distrito sang Haro, kayang baha yara naman na mo. O galing nakibot lang to mga taga-Haro to nga naglabot sa taga-Liog, taga-Baga, taga-Dughan. Ingin tudlo sini nila amo iya ang ang proyekto ni sa Iloilo City District Engineering Office. Pagkatapos sini Banwa, gin-chekyar man to sa bahin sang Iloilo City District Engineering Office. Lain man to yang rason nga ila sini nakita kay may mga pagpunong-punong to kag pagtililipon sang basura. Anyway, check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Inaduso ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia ang pagtukod sa Quadcom o Quad Committee in aid of legislation na mag-aimbestiga sa tanan nga waterways project sa syudad sa Iloilo Abong Bacham. Kiriman sa pagpakipag-angot naton kay Councilor Sarabia, iya dirigid sa hayag nga ang among nga komitiba ang mag-focus sa maidiat nga investigasyon sa tanan nga private man o public waterways, rivers kag creek project agud may baluan kung anigid man ang naging rason sa tuman nga pagbaha. Niya gusto nga maagyan paliwat sang kumuluyo ang naagihan sang tuig 2008 sa inyong Frank kung sa diin base sa iyang privilege speech nga ginhatag diri 80% sang syudad ang ginbaha kag 30,000 ka mga residente ang napilitan iya nga magsaka sa babaw sang atop bangod sang ining pagbaha sang 244,000 ka mga individual ang apektado kung sa diin 203 ang nakatay kag 162 ang missing diri Bombochan sa dirigin na presentar gid ni Councilor Rex Marcos Sarabia ang naging data sa iyaman nga pagkanalawsaw kaangot sa ining issue sang pagbaha diri sa may syudad sang Iloilo. So diri dugang man ni Sarabia nga ang among investigasyon ang magatudlo man sa kung sino ang responsable kag mangin accountable sa mga sa mga natabo iya nga pagbaha bangod sa pananaw sang personal mismo nga pagpananaw mismo ni Councilor Rex Marcos Sarabia
nga ang Iloilo City Access Road Project o kung bike lane ang somehow nag-apekto man sa pagbaha bangod tong tan-awon gamay nilang ang alagyan sa tubig bangod sa amo iya nga proyekto. So diri nagpanindugan man sa Rabia nga engkaso nga pamatud-an nga nagsala ang iya diri nga pagpati batunon niya ini apang ini ang tion nga nagatindog kag ang konseho sa likod iya sang Pumuluyong Ilonggo. So ang ining quad committee ang pagapangunahan sang Committee on Public Services, Environmental Protection and Ecology ni Councilor Romel Doron kag ni Committee on Disaster Relief, Disaster Management and Committee on Engineering, Construction, Public Works nga si Johnny Yang kag sang Committee on Public Safety nga si Attorney Stedfree Cavaluna Bomotsyam. Ipabati naton ang naging pahayagman ni Attorney Rex Marcos Sarabia. Kasi may mga allegations sa mga residente, may mga allegations ang mga barangay officials, may mga allegations mga netizens, may defenses man ang DPWH, may mga findings ang Sendro kag ang task force on Iloilo City Task Force on Drainage, may findings man. Ang purpose ng na investigation is to find the truth para mabalaan tagid kung ano gid man ang cause sa mga flooding associated bala sa bike lanes or hindi. Pero at this instance, gina-invoke ko lang ako na common sense. Nga nag-privilege speech ko like the way I did. Kasi very common sense nga kung pag gamayon mo ang creek, gamayon mo ang river, gamayon mo ang waterway, magamay na gid lang ang capacity sang waterway na mag-channel sang tubig. So, you know, analysis, no? Analogical analysis, no? Well, sa first na regular session, may pending ako nga proposal to create the Iloilo City Drainage and flood council para kung ano na mga private and public works mag-go through sa ina na council. At the end of the day, kung amo na ma-achieve sang ini na Quadcom na ma-investigate kag ma-ascertain sang truth, at least mabuligan ang mga existing pending legislative measures naton naging pasar sa first session. We will leave no stone unturned. Tanan na mga avenues, tanan na mga faculties, tanan na mga resources i-exhaust naton para mahibaluan naton ang reason gid sang flood. Pero candidly sir, makasiling ka nga amo giman imong project sa nagcause ang baha. Well, you know, hindi man ako expert. So ako na privilege speech siya based on sa sentiments ang Pumuluyo kag ako na own personal common sense. So if I am proven mistaken, I will accept the true and factual findings. And I would also apologize if nagsala ako. Well, the DPWH could say things, pero ang mga photographs kan actual visitations nga nakitaan ko, it speaks of a different thing. They could allege as much as they could, but they cannot fool my eyes. Well, you know, kung may investigation in aid of legislation na gin-initiate ang City Council, it means na backed sang sovereign people of Iloilo City. Kitanan kami gin-vote by democratic process, meaning to say, we enjoy the trust of the sovereign people of Iloilo City. Kung gin-initiate ni sang syudad, meaning to say, the people of Iloilo City is behind this investigation in aid of legislation kumpara sa mga appointed officials nga nag-conduct sa study sa task force on drainages. Stronger ni siya ang mandate kiti ang mga Pumuluyo nag-get through our elected officials ang nagaduso sa investigation. Napatian diri Bomotsyam ang naging pahayag ni Attorney Rex Marcos Sarabia sa angot sa ining naduso nga Quad Committee sa City Council. Aha, way pa man ma-plastargen pero ano nang estado ya sini sa City Council Bombohana? Naka first reading na or ano? Na first reading kahapon. So again, second motion man sa mga konsehal man nga taupod niya. So pasado na ini Bomotsyam and mag-go through na ang ining investigation sa pagpanguna man sa Committee on Environment. All right. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa sa imo sining follow-up report. Ti sandig to ya sa personal opinion kag sa nakit-an
ni Councilor Rex Sarabia, no? Pero may ara sa sang pahayag niya, ti kung nagsala man ko, pasensya nyo lang ako eh. Ti do Butselingon do hindi man siya sigurado kung insakto ang iya sining ginapahayag kag may mga allegations man sa bahin kuno sang pumuluyo. May mga allegations sang netizens, barangay officials, may araban sang ginplastar ng aligasyon ang Department of Public Works and Highways. Timayo gid naman nga maimbestigaran sa aton sini nga mga kabumbo parang balaan tawan sin for all. Ang oras naton 40 minutos nakaligad sa takna nga launa. Yari karon sa aton sini nga linya live via Viber si Iloilo City Lawn District Representative Julian Jamjam Baronda. Madam Congresswoman Baronda, si Bumbo Chami ni live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Good afternoon. Mayong Udto Bumbo Chami, kag amo man sa mga palanggan natin. Pumuli na syudad sa Iloilo. Alright, Congresswoman Baronda, si Mayor Inday Raisa Treñas, ginlift niya, ginbawi niya, ining cease and desist order. May kantanan sa sining gindagdag sa mga ongoing projects dira sa may distrito sang Haro, particularly ining access road, matapos ngayon silang nakigsapol sa aton sining sekretaryo or tiglikom sang Department of Public Works and Highways. Anong imo sining reaksyon matapos nga ginbawi ni Mayor Treñas ining cease and desist order, Congresswoman Jam, ma'am? Actually, Bombo Cham, no, nabalitahan ko manina sa inyo. Kadamo na pamangkot sa akon. Nahamot sila kuno. Kay kahuluya naman kuno. Naginbawi kuno sa aton mayor, ni Mayor Cho. Kay duwak bawi kuno ang cease and desist order. Nahamot pagid sila kay kadamo kuno sa iing. Kadamo kuno sa abogado. May mentor pa. About top notcher, nagwak bawi man siya. Dearly, Bombo Cham, si Mayor Chu na-realize this personally na wala siya sang legal basis to issue some cease and desist order. Galing, nakabasa na siya sa script, di panindugan niya. Until such time, nga nabalaan sa ilang mga abogado, na wala sila sa legal basis, iginbawi nila. Kag siguro, ang akon lang unsolicited advice mo kay Mayor Chu, before sa tani mag-issue so any directives or what, magbasa-basa siya anay, kung hindi magpati-pati siya tutor, tunon ni anay, tunan ni anay mga proseso. Before sila mag-press release, kini mga bagay, hindi niya makapekto lang niya sa ila at sa pumuliyo sa syudad sa Iloilo. Ila ka days naman na pagpunta to nila. Ang ila ng mga proyekto na ang tinutuyo sa DPWH, masolbar ang problema sa ba. So, hindi ko kansindi nga ginbawit niya. Kag, siguro, manami lang sila mag-justify sa ilang mga press release. Nga kuno, nag-agree si DPWH Secretary Bunuan. Ang muna kuno nga nag-isol sila. Kaya hindi na kunong pagpadayunon ang cease and desist order implementation. Ang pamangkot ko subong, ang Ilonggo, diin ang pamatuod nga naghambal si Secretary Bunuan na may sulat, kung may sulat, may video recording, may audio file, na may text message, o kung na do interviewhan nyo abi si Secretary Bunuan sa inyo programa, para nga siya mismo or siya mismo ba nato may batian. Ang iya talogdaon sa issue. Kaya nagagawa diri iya subong, spokesman na ni Secretary Bunuan, si Mayor Chu. Siling ko rin ni Secretary Bunuan na mo ni, siling niya kuno amo ni, din ang huriba. Ipakita ang resibo. Matutuod lang, simple lang mo, clearly. Nabasahan ko man ang statement o letter, balik sa ilan ni Iloilo City General District, Engineer Pakanan.
nga may padayuno nila ang cease and desist order, kay mag-away man sila, mangita man sila sa remedy sa korte. Puro adlok man sila makasuhan. Kaya kung wala ka nag-adlok, nga ginbawit mo. But the thing is, kung sa krimen pa, crime has been done. Hindi mo yung mabawi ang mga butangan din, pirmahan mo. Aha. Ang ining cease and desist order, siya laisay siguro according sa information sa Bombo Radio nga may bas-bas ini from the Department of Public Works and Highways Regional Office and mismo sa kay Secretary Manny Bunuan na Congresswoman Jam. Namot gani ako, di ng priba, di niya pwede text, hindi pwede tawag, sa matutuod lang. Indaan ko to sang copy, in-inform sang sabat ni Secretary Bunuan sa text niya kay galibog ulo ni Secretary Bunuan. May manawag ang tatay, ang Mayor Juan, may manawag si Mayor Chu. Galibog ang ulo ni Secretary Bunuan kung sino ko ng mayor, kay isa manawag, isa ma-text, PDB, isa lang anay, kay parang hindi man maglibog ang ulo sa sekretaryo. Simple lang yan mo. Mangkot ko Secretary Bunuan, why would I do that? Why would I stop a project sa DPWH, nga DPWH ang may deber na mag-implementa sa proyekto? You know what? If you will do that, ilog na Pilipinas, kung may ara ang mga mayor, mga poderoso, yan ila interes lang ginaisip, hindi interes ang pumuluyo, ay may matabo sa atong pungsod. I don't think na buhatan ni Secretary Bunuan. Again, nanlan resibo. Diyan ang sulat ni Secretary Bunuan. Siguro hindi na kinalan mag-save fees. Batunon niyo kung nagkulangan, misala ka mo sa inyo judgment. Apisar ka damo kita sa abogado, damo kita sa atong syudad nga ginagasuhan, bulan-bulan, na ginasweldohan. So, this is an opener sa kay Mayor Chu. Liwat, before sa magdesisyon, tunan niya anay, bulo basta-basta sa anay. Para at least, ang inyong mga desisyon, yakwak bawi, hindi na magliwat. Laan mo kung isa, may mga bagay ng isa ka leader, hindi ka mamati sa isa lang katao. Pares na ganda ka example. Ginakuno-kuno, na may landslide sa piyak na bukid, left side. Kay silings ni Mayor, sang tao kay Mayor Chu, Mayor ang landslide ara sa right side. So naghambal din si Mayor, pinamati siya sa isa lang katao. Everyone, kadto ka mo sa left side, kayong landslide ara dito. Kaya na-issue mo ng imong statement. Nagkadto tanan sa left side, ara gali dito ang landslide. Nagklamatay tanan nga tawo. This is something that una-una unsang publiko, unsang pumuluyo. It is about time na mag-isip kita. Sakto nga panguna-una kung anong ginaobra nila sa mga lokal. I welcome ang investigasyon sa City Council. Back through. Halis ang 2010 yung mga projects, kinanglan na ito investigaran. Kinanglan na ito investigaran tahan yung mga projects, especially ang mga proyekto ng tanaw na ito yung substandard. Investigaran na ito. Wala ito sa pagkapilion. Tanan nga mga flood control project sa panahon, hindi ko pong investigaran ta para mabalaan ta kung ano ang kamaturan kag kundi inagalin ang kasipayan kasay panang kagakulangan. Okay, one more thing, Congresswoman Jam, is that nga information sa Bombo Radio, kay na-interview man akon before, si ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa, nga nagpahayag si Secretary, according to them, nagpahayag kuno si Secretary Manny Bunuan nga untat anay ang tanan nga mga activities sa construction sang access road dito sa may Buntatala sa distrito sang Haro, the bike lane itself, untat anay ang construction dina until such time nga maka-provide sang joint scientific and comprehensive study ang city government. Subot silingon, why gid yan na isang obra dito, Congresswoman Jam Maronda, may ideya ka na regarding sini? Kabalo ka mo. Nga ang permiling kita sa spokesperson, pamangkota mismo si Mayor Chu. Diin ang resibo. You know what? Kung ginahaboy mo sa spokesperson, pwede na i-deny sang ni Mayor Chu nga why siya nagambal sina. Again, inang resibo, din ang sulat niya ginapamatudan nga may special or official statement
si Secretary Bunuan. Ang pagkabalo ko yesterday kami sa Secretary Bunuan, tuga kadlaw. Kabalo ko ngayon siya sa gobyerno, hindi man iya bastos. May breeding na sila. Hindi kung dyan palabas nila, ang sinasabi nila na scientific, na mga consultant, na mga experts. Daw nagakadlaw na ang sekretaryo sa ilang. Kaagi man na sila sa congressman, ambot, ano ng ilang mga advices. Klaro mo na bumbot siya. Ang imo nga programa nga nag-mention ka, ang obligasyon o kung under bala sa power, ambit sa mayor, mag-assist in desist order sa isa ka proyekto, isa ka programa sa national government. Well, again, I challenge Mayor Cho. Ipagwa niya ang sulat ni Secretary Bunuan. Kaya kung hindi nagwa siya na spokesperson na siya ni Secretary Bunuan, o kung hindi na nato ma-produce, or say ina ya, fake news ina, I challenge them. Ipagwa nila din na. I don't think na maghahalin nila no less than Department Secretary Bunuan. Yes. Again, from the very start, Mr. Yana yung Secretary Bunuan, galibog ulo niya. Sinublang mayor ta. Lain ko nung nagatawag, lain na nagatext. So, hindi man disappointing nga mo nang komentar sa isa ka sekretaryo. Aha. Kay te, Again, I challenge let's Mayor Chu. Ipagwa niya ang written letter ni Secretary Bunuan. Indeed, or directive na ginapastop niya ang tanan ng mga flood mitigation project nila sa syudad sa Iloilo. Alright, kitinanda nabi naton na if a particular local government or a local government or local chief executive mag-communicate sa isa ka secretary, andanta nga may aragin man sang sulat mo or may official communication kag permado ina. But so far, verbal pa lang nabato namon sining information, and according sa imo, sa ang pinakaulihim mo nga pagpakigistorya sa kay Secretary Bunuan, why sang kung ano man nga mga directives from the secretary mismo? Wala. Definitely wala. Alright. Kung you made mention kagina nga nag-agree ikaw sa plano sang City Council nga magtukod sang Quadcom so that maimbestigaran ang mga proyekto and bilang ikaw as the Deputy Majority Leader, kung ako magsala, no? May plano man ikaw nga mag-imbestigar gani sa mga projects even way back as 2010, Congresswoman Jam? Well, kabalo ka bombo siya magsubong ara kita sa process ng reorganizing ang organization ng Congress. Panami, gidya sang liyok sa City Council. Manalipatan lang sila. They need to include, to conduct an investigation sa tanan nga gipangutang sa syudad para nga may baluan nga ang sa subong gabayad kita interes, especially sa markets, nga wala pa natapos. Pila na katuig. Kinahanglan imbestigaran man sa aton nga mga konsehal sa syudad nga naghatag ang gobyerno paagi sa National Expenses Program sang amot para sa City Hospital kag nagutang man kita pila ka millions of pesos para sa City Hospital nga puntani nga gamiton sa mga pigado nga pumuluyo kag subong plano nila nga ipa-privatize. So na-defeat ang purpose. Anong purpose mo for construction ng City Hospital nga imo ipa-privatize? So this is something na kinahanglan gid nga imbestigaran sa aton nga City Council. Kaya kinahanglan imbestigaran man sa City Council ang pundo sa aton nga syudad nga ginabayad sa more than 30 ka mga EAs naton nga wala sa obra, hala lang ka pangyaw-yaw sa Facebook, hala ka pang mantay. Ikita mo how cease and desist order after 1 week ginbawi ang gin-issue. Kinahanglan gid imbestigaran sa syudad nga for so many years wala gid sila yan nakaisip nga maghimo o kung magpapundo para sa comprehensive drainage system sa syudad sang Iloilo nga ginpromisa nila halin pa sang 1998 nga naobra gani sang regional office ng DPWH. Adamo siyang dapat nga kinahanglan imbestigaran. Kinahanglan imbestigaran gid na and I challenge
our city councilors to investigate tanan nga proyekto, and you need also to investigate ang aton bag-o nga legislative building / multipurpose building, because ang original proposal is 249 million, naglabot ka mo almost 340 or 400 million. So that is something na kinahanglan tutukan kay kwarta ni isang pumuluyo. Remember, ginpasaka 300%, nagkolekta na sang aton real property taxes. Gin-charge sa tanan nga business sector, gin-charge sa mga tanan nga pumuluyo. Nagsaka ang presyo, nagsaka ang rental. Amo ni kinahanglan niya kag pagwa sa aton nga legislative building, lain ang ngalan, subong yung multipurpose building na. So, makita mo man ang session hall, nga damo ga reklamo, daw mga bastang sisiw sa sulod, daw barangay hall ang atong session hall. Kadto ka mo sa ibang nga munisipyo, state of an art session hall. How ka mang ato naglabo 340 million, nga amo lang ng itsura? Amo nang dapat imbestigaran, because we are using the city government's fund, the money of the people of Iloilo City. Ang iniyang national project, halin sa national government, subsidy na lang ni sa aton. Amuna ang tutukan ang national projects kag ang proyekto sa syudad sa Iloilo nga puros pangutang nga pila ka libo nga mga aton nga vendors na apektuhan. Kay pila ka tuig na nga wala matapos ang aton nga mga markets, apektado ang ilang nga pangita sa adlaw. All right. Congresswoman Jam, So pwede include nila na yes. kung maalam sila kung indeed ang interes ng pumuluyang ilaluyag, they need also to include that. We need to investigate ang tanan nga markets, ang tanan nga pangutang, ang city hospital nga pangutang, kag ang aton nga legislative / multipurpose building. Okay. Anyway, kung gaan mo ko sang tsansa, pwede makatagalog kita kay para nga makalabot gid sa kay Secretary Manny Bunuan regarding sa sining particularmente sa cease and desist order. Congresswoman Jam, we have this information na meron daw communication, or shall I say mandate from the office of the Department of Public Works and Highway Secretary to stop or to suspend sa mga ongoing construction ng bike lane or the access road dito sa distrito ng Haro. Any information from the Secretary of the Department of Public Works and Highways na nakarating sa inyo, Congresswoman Jamam? Well, actually, when I asked him if it's true, ang sabi niya, ba't ko naman gagawin yun? Ba't naman ako magsusulat sa kanila? Wala, hindi ko ipapa-stop ang proyekto yan kong Jamjam. Ang sinabi ko, sabi niya, madaliin niyo ang sinasabi niyo, daw insulto, na expert, na scientific study, para at least magkaalaman na. Paano na ang tenor sila? Let's not be the spokesperson of the secretary. Pamatiin yung pamangkuton niyo siya mismo. Kaya kung hindi chismis lang fake news inatanan. All right. Anyway, thank you so much, Congresswoman Jamam. Good afternoon and have a nice day. Thank you. Maraming salamat. Langga mong syudad ng padayon ng gugma. Syudad sa Iloilo. There you have it, si Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Sa pagkabaloy sang kongresista kag sandig sa iyang direkta nga pagpakigangot, no, kay ti ang mga tinaga ni Kong Jam sa ti nakistorya nay kami ni Secretary Bunuan nga balasin niya ti way makuya kambal nga ipauntat na ang ako niya nga padasigon ang resulta sa Joint Scientific and Comprehensive Study. Inaiya sa mga tinaga ni Congresswoman Jam according man sa iya siningang pagpakigistorya sa kay Secretary Bunuan. On the other hand, nagaklaim man kag nagapahayag man ang kampo karon ni Mayor Inday Raisa nga silingiti ang cease and desist order may basbas ina from Secretary Bunuan. Ang paglift sang cease and desist order na tigayon ini bangod sa pagsinapol man
upod sa kay Secretary Bunuan kag ginkasugtan nga magpatigayon sang joint scientific comprehensive study, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti amo niyang nabutang diri sa cease and desist order mo, no? Or sa statement rather following the cease and desist order sa aton sini nga mga kabumbo. In the light of the recent development in the spirit of interagency cooperation, I am officially clarifying that the issue of cease and desist order on certain ongoing waterway clarifying the issue or clarify waterway projects of the Iloilo City District Engineering Office is no longer necessary at this time. Ini matapos ang meeting naton kay DPWH Secretary Manny Bunuan sang Hulyo 25 kung sa diin na hisugtan nga magahimo sang isa ka joint scientific and comprehensive study sa epekto sa mga proyekto sa aton mga creek, suba, kag drainage. Tiyan mo man na iyang ginapanghawiran sang city government ni Mayor Inday Raisa Treñas. Si Kong Jamya may ginapanghawiran man nga sandig sa ila sini nga pag-istoryahanay ni Secretary Bunuan, di way man niya nakamuno si Secretary Bunuan kag way man siya sang order for stoppage or suspension sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti naghambagan ni si Kong Jam sinya ti pagwa ka mo dirabi sang ginatawag sining resibo sa kung mayara sang official communication, may mga dokumento nga pinirmahan. Kiti amo sina ang official and proper way of communication between sa local government unit kag sa isa iya ka ahensya sang gobyerno. Di ba? To make things official and later on mangin basis sa kung ano man ang aton sini nga pagahimuon. Di ba? Pero kung si Congresswoman Jampa, siya galibog ko ng ulo ni Secretary Bunuan kay may matawag si Mayor 1, manawag si Mayor 2. But at the end of the day, sa aton sini nga mga kasimanwa, sa aton sini nga mga kabumbo, partikularmente sa mga pumuluyo sang 5 ka mga kabaranggayan, dira sa distrito sang Haro. Kung maglawig pa ini, hamba mo itong concern ko kagina mo. Ang Joint Scientific and Comprehensive Study, hindi mo ni makuha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15 kadlaw. Siguro may posibilidad nga sa sulod sang 15 dias, but sa title, yung palang or but silingon sa pag-describe pa lang sa isa kapag tuon scientific na comprehensive pa, kulangon gurong 15 dias ni. Hindi ba? Kag within sa amo sina nga timeline sa aton sini nga mga kabumbo, ang ginakangawaan sini naton iya, no? Nga base within sa timeline sina nga nagapatigayon sang Joint Scientific and Comprehensive Study, basi kung mag-ulan naman, basi may ara naman sang habagat nga mag-apekto diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ti ano, amo man gyapon to mangin sitwasyon sa mga kultura naton, sa Buntatala, sa Tagbak, sa Kamalig, sa din pagito nga mga kabaranggayan to Bombo Chris sa distrito sang Haro nga nalakip sa 5 or 6 ka mga kabaranggayan, no? Ti mag-amo sini sa aton iya nga mga kulturan, masafer gyapon ang mga pumuluyo, no? Ti may mga information man kita gani nga do may project kuno kun lang tawon naton banwa
ining access road di bala dito sa may Buntatala area, Buntatala Creek. Ining lakip sa access road nga project. Kung hindi ako magsala do south side ini siyang area. Tapos may project man kuno diri sa north side. That is why nga hirino-no bla. Kay lain man kuno niyang nag-project diri sa north. May lain man nga project diri sa south. Tiway hirino-no. Sus Maria kagusip. Oh? But amo gani na banwa nga hindi na kita mag fault finding. Just like sa ginhimo tabala sa bantog nga flyover. Ngati pati gani sa Regional Development Council nakalabot adto. And ano ang gin-apply? Gin-apply na lang ang ginatawag siniyang pangitaan na lang sang solusyon, hindi kay pangitaon kung sino ang nagtugas ang problema. Oh? So kabay pang maistoryahan ini kag in the spirit of interagency cooperation. Siguro it's about time nga kung may ara gid man sang nagakaigo sini nga mga coordination meeting, ti dapat makumpleto ang tinaga nga coordination. Present ang mga stakeholders or offices concerns or agency concerned. Para nga way nakita sang istoryahan pa nga binasulay. Para nga kung may ginaproblemahan, masolusyonan na dayon. Sa ton sini nga mga kabumbo. Ti panilagan naton ini abi kung sabahin karon sang city government bangod nga si Secretary Bunuan, according to Mayor Raisa, ngagin pakigbahin man diri ni Ma'am Joy Gursal sa aton sini nga interview, nga no less than the Secretary ang magapapanaog kuno iya sang suspension or stoppage or pagpauntat sa konstruksyon sinang access road sa may area sang distrito sang Haro. Pero hambal naman ni Kong Jam, silingiti provide ka mo sang dokumento kay asper sa ila sini nga pag-inistoryahan na iya, ni Secretary Manny Bunuan, why kuno iya si Secretary Manny Bunuan sang directives or instruction to suspend ang iya sini iya ginapadasig ang resulta sang Joint Scientific and Comprehensive Study. Sa aton sini nga mga kabombo. Di kabay pa nga mahisayran ini para nga ti ang pumuluyo sang syudad mahagan-hagan na ang sufrer kag sa tagsa ka magtupang mamunog sini nga ulan, biyaan nila ila sini nga balay kag sa evacuation center sila iya matiner. Kadamo pakita sa mga balita nga naplastar kung tani diri sa aton sini nga pagpangalagad apang hindi naging pagtugot sa aton sini iya nga tsimpo. So standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aton sining third prize winner ang iya sining nadagan 3,000 pesos nga cash prize taga Concepcion, Zamora, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga Bioderm si Ginang Jocelyn Gomban. Good morning, sir. Nalipay gid. Nalipay gid, sir, kay nagdaog ko. Arang imo sining 3,000 pesos sa ma'am isipabi kon 3,000 gid man na. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos ang ako nadagan sa Swerte sa Palengke promo. Salamat sa Bombo Radio gid. Ibakal ko sang bulong ni tatay kagaya ang iba ni bakal ko liwat sang proof of purchase. Ginagda ko ang mga taga Barangay Concepcion Zamora nga intraman sa ginatawag nga Swerte sa Palengke. Ipadala nyo diri sa Bombo Radio kay base pa malang magdaog ka mo pareho ko. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo, bauting ko na ang bulan sang Hulyo, the last day for the month of July.
It's the 31st of this month. Buwas baw, hello, August na kita. Anyway, ginabi-abi ko gidang tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupod din niyo si Tita Regine. And of course, kaupod naman ang ating mga kasaysayan nga nabaton diri. Salamat gid sa mga mapisa naton nga mga letter senders. Kag saluyag man nga mga letter sender, hindi lang nga listener. Pwede gid ko mga makashare man sa inyong mga istorya. Just find time and then you sit down and then you recall kung ano ang mga nangyari noon or maybe recently lang nga nagalatabo kaluyag nyo i-share diri sa KLP nga nagatagid sa inyo sang inspiration or dakong impact sa inyo nga kabuhi. You can send your stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton ang mga istorya and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope and I wish nga ti ang kalabanan sa aton subong busog na gid and maybe ang iban nagapropangapi na dira or naga-start na sa ilang snacks. But anyway, whatever it is nga inyo ginahimo dira, salamat sa for choosing magkaupod kita and just do your thing. Ako ang bahala sa inyo sa pag-entertain and paghatag sa mga motivations and inspirations through the stories nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. So welcome sa aton nga palatuntunan. Ari na si Romuel Hambre for our song this afternoon, Never Change. Mayong hapon sa tanan. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, the feeling's still the same for you. Oh yeah, I'm a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah.
Never change, Romuel Hambre. A love that is very enduring indeed. Wala nagabago. Oras natin, it is now 2:22 sa hapon. Si Tita Regine, ang inyong kaupod, at ari na ang aton nga unang sulat. Ginashare din sa aton ni Nanay Flor sa Santa Barbara. Mahal kong Inday Regine. Inday, maayong hapon dira sa imo, subong man sa nagapalamati sa imo matahong nga programa. Inday Regine, samtang kung nagabasa ka sa makasaysayan, akong ginatulok ang aton nga kudak. Nga tatlo kita ni Jean. Aha, okay. Imagine, do parehos lang nga nag-atubangay kita, kag badula man ang akong kahidlaw sa imo. Akin ang winner, tagalaini siya, no? Kag akon gid ini nga gintipigan kay ginatago ko sa akon nga wallet. In the Regine, ang akon nga ipasakop nga kasaysayan, iya ini ni Pinkay, ang amon nga hinuptanan nga amo o kon monkey. Aba, may amo sila. Ini si Pinkay, binakal ini sa akon nga bana, sang soltero pa siya. Para nga may lingaw-lingawan man siya kung magpahuway siya kun udto tapos arado sa uma. Wala pa kami sang bata. Permi ako nagaupod sa iya, kung magpahalab sang amon nga karabaw. Duhang amon nga karabaw. Ang ngalan sang toro, si Ogrong. Ang babae, si Pako. Diri ako nagasakay kay Pako. Kag mabuot sila, wala pagpanungay. Inday sa sinakaadlaw. Ginbayaan namon si Pinkay sa balay, kag magpahalab sang amon nga karabaw. Ginbili namon si Pinkay sa balay, kag ginhigtan sang lubid. Pero inday, pagkamaan na, ginakagat na ang lubid, kag nabugto. Malayo na kami sa balay, mga tunga na sa kilometro ang kalayo ang kalayo namon. Abaw, nag-abat sa amon si Pinkay, nga nagasaka sa mga kahoy, nga mga tag-as, kag lantawon kami. Nakita niya kami, kag nagdalagan, pakadto sa amon. Amo ina, ang amon adlaw-adlaw nga ginahimo. Nagalakat ang panahon, nagbata ako sang babae. Ara paghihapon si Pinkay. Nagapanghinguto siya sa amon ulo. Bauuno mo gining kaampay sa mga amo. Makuha ang katol sang imo nga ulo kung magpanghinguto siya. Inday, nagdako na ang bata ko, mga 1 na katuig ang edad. Ginbilin ko sa duyan ang bata ko, kag magpanglaba sa bubon. Kay man, ang bubon, malapit man lang sa balay. Ginbilin ko, kag ginlantaw ko man siya nga nagakatulog. Tapos ako pang laba, dayon ko halay sang akon nga linabhan, kag dayon ko lantawon ang bata ko, kag ara si Pinkay, nagakupo man sa bata ko. Nahadlok ako, basi lang nga ikagat niya ang bata. Dayon ko tawgon, dali di Pinkay. Aba, nagaparokorok siya, kag nagakatulog man. Inday may sanggutan ang bana ko, mga napulo kapuno nga lubi. Ang tuba nga iya nga madawat, ginabaligya diri sa balay. Mga 1 kalata ang iya nga makuha kada aga, kag amon nga ginabaligya sa balay. Natingal ang bana ko, nga iya nga pasok, nagakahulog sa idalom, kung sino ang nagkuha. Ginbantayan niya sang pagkagabi. Nakabuhi si Pinkay sa iya nga higot nga lubid. Dayon ni Pinkay saka sa lubi, kag siya gali ang nagakuha sang pasok, kag imnon ang tuba. Kag tapos, dayon ihaboy ang pasok sa idalom. Puwerte nga abilidad ni Pinkay. So siya gali iya nga panghaboy sang iya nga tuba sa pasok. Tisiling sambana ko, hindi ini maayo kung sige ang iya nga ginahimo ni Pinkay. Buisit ini. Tiyang maayo, ibaligya ko na lang ini si Pinkay. Pagkaaga, may nag-agi nga manuglabas. Siling sang bana ko, ay nung, ibaligya kong akon amo.
Ti sabat niya man, "Oo ako lang mabakal sang imo amo. Pila bala inahaw?" Siling sambana ko, bayluhe lang sang imo isda, bali 50 pesos lang nga isda. So ginbayluhan namon sang isda si Pingkay. Kay damo ang iya nga napierde sa amon nga pangabuhi. Inday Regine, diri ko na lang tapuson ang ako nga pagsaysay sang inagihan namon kay Pingkay. Salamat gid sa imong pagbasa sang istorya ni Pingkay, ang matinahuron Nanay Flor sa Santa Barbara. Kaya cute sa mga story about Pingkay, no, Nanay Flor. It reminded me of my friend, the same name, sila sa imong amo, si Pingkay man siya. But of course, hindi siya amo. Babae siya. Sa kanya maluto. Di ba? Good afternoon lang sa imo, Pingkay. So, ginbayluhan sang isda nga balor 50 pesos si Pingkay. Kaya nangin pala hubog na yagali si Pingkay. Ti paano na lang na ituod, no? Gakaladula ang inyo nga tuba. Kay ti, siya gali iya ang siya gali ay nagamantiner sa inyo nga ginadalawat nga tuba. No, pati permilang guro hubog si Pingkay, no? Ay, nako. But I'm sure, no? You had a great time. Wala pa siya nakadiscover sang iningihilimuon niya. Kag nakahatag man siya sa inyo sang company, and at the same time nakahatag man siya sang kalingawan. Botod gid man, no? Hindi ka dapat magpanigurado nga ti siling mo huptanan nyo na siya, tapos ibilin mo sa iyang inyo nga bata, kay tiboy tiyak kabalo kung ano niya madalagan sa iyang nga ulo da, no? Basi kung anong himuon niya sa inyo nga anak. But anyway, asa na kayo si Pingkay ngayon? Ang nagbakal to sang amo nga si Pingkay, ara pa sa inyo si Pingkay? Or basi wala naman? Or basi nagdamo ang lahi ni Pingkay? Anyway, 30 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP. Salamat gid sa kay Nanay Flor sa Santa Barbara sa iyang gin-share sa aton sa sininga hapon nga iyang istorya parte kay Pingkay. Magapanabalik kita. This is Tita Regina and this is KLP. Pagkatapos nun sa pinakamang importante nga mga pahanamdom. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang 2:32 sa aton nga oras. Moving on with our next story. Salamat kid sa kay Lola Rose ng Tigbawan, Iloilo for sharing another story with us sa sininga hapon. My dearest, Inday Regine.
Una sa tanan, ginatamiyaw ko sa maayong hapon ang tanan nga katapos sa Bombo Radyo, ilabinigid sa imo Inday Regine. Inday, nagsulat naman ako, kay gusto ko mahibaluan mo kung sino ang upod ko sa balay. Tawag lang ako kay Lola Rose, ang Tigbawan, nagaedad sang 68. Inday, ang sulaton ko, parte sa akon kabuhi subong. Sa balay, duha na lang kami ni JJ, ang nagatulog sa kwarto. Kay si Rika, sa napatay si Papa niya Rick, ginabalan ko siya, nadira na lang siya sa ilabalay, kay duha man ang bakante nga kwarto. Primero, hindi siya makatulog, kag nagasaylo siya sa balay. Pero ginabalan ko siya, siling ko, maanad ka man lang sina sa ulihi, nga wala ako sa tupad mo. Inday, sang ulihi na anad na gidman si Rika, nga magtulog sa ilabalay, kag siya na ang nagaluto sang ilang akalanon. Kung parte sa akon, tama kalinong ang kabuhi ko. Kay sa garden ko ako nagatiner, kay nag-obra ako sang payag, na kung mag-ulan, may pasilungan ako. Kag diri na lang ako nagaluto, kay gindala ko ang akon LPG, kag may pugon man ako nga uling. Wala man ako problema sa tubig, kay may bubon man. Ginbakla ni Tis ang motor. Si JJ, nagakadto lang siya kung magkaon. Pagkatapos, mapauli man lang siya. Subong nag-eskwela na si JJ, kinder. Kung wala klase si Rika, siya ang nagapailis, kay nagadulong. Kaysa nagpauli diri si Z, ginambalan ko siya. Maeskwela na si JJ, pangitain ninyo sang madulong sa eskwelahan. Kay hindi na ako makasarang mag-atipan sina sa iya. Inday, sandali na lang ang abri klase. Ginambala ni Z si L ngang ipadala nga tatay kay JJ si T. Pero hindi magsugot si L. T, ginambalan siya ni Z. T, ikaw na lang ang mapaeskwela kay JJ. Balan mo Inday, si JJ, anak ni babae, nga gin-live-in ni Ko. Pero ginpalayas na ni Ko. Ginbilin niya ang duha ka bata kay Ko. Pero si Janine, ginpadulong gid ni Ko kay babae. Kay may live-in naman siya, kag may bata naman subong. Si Janine didto nag-eskwela, pero kung wala klase, ginapakuha siya ni L para makaupod sila ni JJ. Kag si L pa sina ang nagapabakal sa mga gamit ni Janine. Pero bisan habon nga ipanglaba sa bayo ni JJ, wala siya gani nagahatag. Ako pa ang nagapanglaba, ako pa ang nagabakal sang habon. So amo inainday, ngigin papauli ko si Rika sa ila. Kay wala igid ginahatagan sang kwarta nga inugdalawat sang bugas. Kung makapauli gani siya diri, ginahambalan ko siya. Sabi ko, L, hatagan mo si Rika sang konsumo. Balaan mo gid nga ginasagod man lang ako ni Angga, pati si Rika ipasagod mo man kay Angga. So, Inday, maayo tani, no? Kung may upod ka sa balay, nga kung may laktan ka, may abtan ka nga kanon, pero wala, ikaw man gihapon ang madigamo. Kung magmasakit ako, kag matulugan ako, pag-abri ko sang kaldero, wala sang unod. Bisa nagakurog ako, ahat ka maghikap sang tubig. Subong Inday, malinong na ang kabuhi ko, kay diri ako nagatiner sa akon nga garden, kay nag-obra ako sang payag, kag diri ako nagaluto sang amon pagkaon ni Agot. Nagakadto lang si Agot kung magkaon. Pagkatapos, nagapauli lang siya. Inday, si Agot lang ang tawo sa balay. Kay ako, aga pa nagakadto sa akon garden. Kag alas 6 na ako nagapauli. Bit-bit ko sina ang kanon nga pala niya punon. Kag manglaba pa ako sina sang lago namo ni JJ. Abi mo Inday, sa lababo ako nagapanglaba. Kay kung magpungko ako, do hindi ko ako makatindog kung wala ako uyatan. Hindi, ginabalan ako ni Agot. Sili niya, Nay, ano gidang imo nga pananom kay ti? Makabakal ka man sa tinda, kay hatagan ko lang ikaw sang kwarta. Sabat ko, ano man lang ako diri, nagaluya lang sinang akon nga lawas. Didto gid lang nga makita mo ang mga bunga sang imo nga tanom, masadya ang lawas ko. Ti abi mo Inday, pagsulod ko pa lang sina sa akon payag, makita ako ang mga subay, nagapulula lang sa duta. Hambal ni H, Lola,
initis ang tubig, kibubuan ta. Sabat kundi lang, mga amigo lang kita sa ila. Kag naghambal ako, amigo, amiga, kung inyo ina diri lugar, ang ginpatindugan ko sang payag, pasensyahon lang ninyo ako. Palihog, sa sagwa lang kamo, para hindi kamo matapakan. Kay kung may luto ako, halaran ko kamo. Abi mo, Inday, siging amon luto sa sagwa. Pagsulod namon, wala na ang mga subay. Sugod sad to, kada kaon namon, ginhalaran ko gidinday. Bisan nagpalayo ako sa akon mga apo, kung wala sang kanon sa ilabalay. Makadto, manggihapon si Rika sa akon. Amo man si Princess, si Tia. Upod gihapon kami sa pagkaon. Kay ginaulikdan niya gid ako. Pareho, ipaprito niya ang hotdog sa akon. Hambal ko, kadulom na sa balay na lang ina. Kadulom na, prituhon. Dito na lang sa balay, kay wala diri sang suga. Hambal niya, ay, sa buwas lola, takdan ko suga diri. Kay gintakdan niya gidman, kag duha ka salaksakan ang iyang gintakod. Isa sa heater, kag isa sa electric fan. Inday bisan gamay lang ang ako niya payag, nalipay ako. Kaysa sagwa, sari-sari nga tanom ang ako niya makita. Ilibinigid ang mga talong nga nagakalabit ang iya nga bunga. Hambal ni En, Lola, pamuksiab lang bunga sang imo talong kag ibaligya. Sabat ko, pabay ilang, kay nanamian ako yung magtanaw, kuha lang kamo kung magluto kamo. Inday si Ramram, iambalya sa akon, Lola, kadanlog sang dalan, kay nagaulan. Hindi ka sali kadto sa imo garden, kay basi makausgang ka. Kay delikado kung makausgang ka. Ihatag ko sa imo ang akon nga butas. Lola, andaman mo gid ang imo nga lawas, kay isa na lang katuig, kag makatapos ako. Maluyuti ako dayon sa Manila. Sa utility ini. Gusto ko gid tani nga sa pagtapos ko, ara pa si Papa. Pero wala na siya. Ti, ikaw na lang. Hambal ko sa iya, Ti Ram, kung magluya na ako, sinong matipan sa akon? Sa batya, kung may obra na ako, kuhaan ko ikaw, sang maatipan sa imo. Isiling ko, madamo nga salamat, Ram, kung matuman mo. Inday, amusin na ang pag-ulikid sa mga anak ni Z sa akon. Pero ang mga anak niya ni El, bisan suguon ko hindi magpati. Di, wala na lang ako nagasapak sa ila. Inday, tama, gigkakatamaran iya sa mga bata ni El. Pareho, ginsugo ko si Adeb, nga ubrahon niya ang hollow blocks, ay wala siya magpati. Kay abiya siguro, hindi siya pagsuhulan. Kag si Tina lang ang nag-obra. Pero wala ipaginbaton ang kwarta ng ginhatag ko sa iya. So, Inday, dili na lang kutob ang sulat ko para tayo sa akong payag ka garden. Madamo nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. Well, that's nice, no, Lola Rose? At least, may ara ikaw nga kalingawan. And at the same time, pwede gid, no, nga mangin source ng inyo nga pagkaon. Kag kung sobra na ang mga bunga sang imo nga mga ginpangtanom, pwede gid na nga mabaligya, bisan pa paano, may kitaon ikaw. But I do understand you. May balay ikaw, but mas luyag mo, no? Nga dito ka permi sa imo nga garden. Kag sa garden mo, nagpatindog ka pagid sang payag-payag. Kag pwede ka to kaluto, siguro pwede ka man to kapahuway-huway. Tapos siyempre, no, ang makita mo bala sa palibot, of course, maghahatagid sa manami nga feeling, especially kung makitan mo ang pinangabudlayan mo, ang mga pinangtanom mo, sang una seeds pa lang, or sang una pinangtublok mo pa lang, tisubong niya kanami na kadabong na, tapos kadamo na sang mga bunga, kag dira, no, nga nagakalipay kagid, nga maglantaw sang resulta sang imong nga pinangabudlayan. And siguro, no, kalingawan, and at the same time, pastime, and also, ina ba lang
nagahatag ijay no sang manami nga balatyagon para sa imo seeing nga may mihura na ang imo nga mga ginpangtanom, nakita mo na ang ilang nga mga bunga. So enjoy. Ako na muna yung naghatag kalipay sa imo. Enjoy. Anyway, you can stay there, no? Kay ti, kompleto ka naman din na. Pwede ka man to kaluto-luto, tapos may mga salaksakan ka man, komportable ka man to, kay ti may saksakan ka sa imong electric fan. So pwede kid, no? The whole day siguro dito ka na lang nga naga-stay, kay ti press ka ang hangin, kanami isang imo nga makita sa palibot, enjoy ikaw. And kung feel mo, ti syempre maninlo ka da sa palibot or mananom-tanom ka naman. Sige enjoy what gives you happiness. Do it. Kag at the same time, no, makaparelax man na sa imo, tutulan ka man gihapon sang imo nga mga apo. Amo gina, no, kung ginapalangga ikaw. So salamat gid sa imo, Lola Rose, ang Tigbawan, for another story nga imo gin-share diri sa KLP. Alas 2:43 sa aton nga oras. Magabalik kita with more stories para sa inyo. Sa gihapon, this is Tita Regine. Panambalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung Suwala di Iloilo, Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the Plaza. Mangingin nyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiol sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuala de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga Third story for today is from Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Good day to all listeners, supporters, and viewers of KLP. Ilabi sa inyo, tita, kasi tanang yakatapo at tagdumalahan sa Bombo Radio Philippines. Kumusta man dyan kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio, ang amon nga model sharers ng KLP. Kag sa tanan nga mga contributors. Tita Regine, happy to have our cute 3 kittens, si Wilkes, si Grams, kag si Widla. Not their real name, for data privacy, bubungga, and for their protection. Joke lang, tita. Congrats man sa iban nga animal lovers. Amon dya, tita, pasaway ka isa. Kakahulog sa bintana, kay tanan gusto magpatong sa radyo. Hehe. Tekoon ko, behave ka mo, kay basi madalasa ka mo sa sermon ni Tita Regine. Tanga-tanga sila, tita. Sa isa, ginapusingan, kaglinglingon gid. Tingala siguro, nga may sound ang box. By the way, tita, start na klase. So, ang mga kabataan, busy kahimos ang ilang mga balon kun aga. Remind lang naton sila nga kung magbakal sagwa, kung pwede, bagong luto or mainit pa. Kag dapat, kilala nila kag matinlo ang pagluto. Kay na-experience namon, tita, sang 90s, kay sako, whitey time magluto, so nagabakal lang kami. Ay sus! Naano man nga, najakpatan gidya sang amon sister, ang virus o kung bacteria. Ti, na-admit gidya sa district hospital sa amon, tita. Gaobra na kami sa do, tita. Ti mayo lang, way pa ko karimit sa landlady namon kiti bagong sweldo. So, may pang taxi kag initial nga bayad sa hospital. Hindi ko na pagidetalye pero confirm nga sa food sa turo-turo ang cost ng iyang balatian, tita. Good kay ara gyud duty as medical crew ang amon paryente. So, tawhay lang pag-admit sa sister namon. Delikado man gali. Imagine kung na-dehydrate or na-infection abi, no? Blessing man, tita, subong till 2027. May monthly nutrition education kami sa town proper. Government program dia. Teach sila sang balanced diet, go, grow, and glow gidna nga pagkaon every meal. Dayon kung paano magpili, maayo nga gulay, prutas, kararuton, meat, isda, mga seashells, itlog, etc. Before baklon, may iban balaan gabaligya, tita, bisan daan na offer pa sa tawo. Kung intact, kag nami itsura, kag sa shells, dapat close pa, kag waay ga bakbak mga parte sang balay niya. Kung sa dilata, dapat buo, waay gupi, kay pwede masira ang unod, tita. Remind man sila, ang pagpreparar, pagluto, kag pagsulod sa talaguan. Hugasan gid ang aton kamot, kay basi matandog sa mahigko nga area. Ang pagkaon daw, iluto, kag ubuson, if not, initon sa hapon. Before i-ref,
takpan anay sang tray nga may buho-buho. Pag medyo bahaw ron, muna pagtago. Iban ginaubos kay basi may bakterya na the following day. Simpleng bagay lang na tita, pero dako ang impact sa aton nga health, no? May permi na remind nila tita to avoid further nga gastos kung mag-cause pa dia ka mga balatian. Ti kung sa bukid pati mo ga star, ti kung di atrasado na pagpadulong sa health center. Ti sige tita. Thank you sa pagbasa. Mabuhay. Let's take care of our God-given life. Ang aton nga lawas nga temple of the Holy Spirit. So God bless. Sa gihapon, Lola G of Iloilo City. Well, Lola G, namin gini nga mga reminders. Subong mga aton nga mga estudyante, sinupayayhan ang nagapauli sa ilang nga balay or even no, sa boarding house kung tama ka tight sa schedule. That's why gani nga naga-mushroom man, no? Nagadamo, naga-ululhot-ulhot ang mga kalanan, mga karinderya, kag even, no? Inang mga nagabulubaligya sa higad. So, siguraduhon lang gid nato, no? Ngati ang aton nga ginakaon safe, kag hindi kita ma-poison or hindi kita maglain ang aton nga tiyan kay ti ang aton tani tuyo nga ti maka menos sa oras and at the same time sa aton nga galastuhon, pero basi dako pa no ang aton nga magasto kung mahalitan na ang aton nga health. So nami man nga reminder, salamat gid ha for sharing this sa aton sa sininga hapon. Oras naton, it is now 5 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita. This is KLP. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Plaza de Iloilo, Billboard of Activities for July 27 to August 2, 2025. Ang August 1 mo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa August 1, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. After being absent for the entire month of July, ang Technocrats Band is overflowing with zeal sa paghatag sa inyo sa one great and entertaining weekend sa concert at the Plaza. Manginin nyo sa August 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuala de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuala de Iloilo. Sa August 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Panugyan na rin sa eksperto
kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Reminding liwat ang aton nga winner to be interviewed this coming Saturday, si Nening Rosie sang Alimudjan. Ning, I hope very clear sa imo nga this Saturday mag-interview na ako sa imo. So please kadto ka diri sa istasyon sang Bombo diri sa may Mapa Street, Iloilo City. Dala ka sang imo ginpa-Xerox nga ID, duwa ka kopya. Maga-interview ako sa imo. Before 2 o'clock, ari ka na diri sa istasyon sang Bombo. I hope nagapamati ka gid dira. Or kung may nakakilala dira kay Nening Rosie, mapalabot gid ang ini nga mensahe. Sa inyo man nga mga istorya dira mga kabombo, anytime feel free nga magpadala sa inyong mga stories. I'd be very glad nga batunon nina kag basahon diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, ipadala lang sa kahapon lamang program DWFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our time is up. Magasunod na ang mga matahom nga mga dramas kada hapon. Pagkatapos ng kahapon lamang programs, ito yung Ermitanya na, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So see you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo for today. Sige hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.